Okay, hello sa'yo, Andrew Luis de la Cruz. Shoutout sa'yo. Thank you for being a top fan, pati milestone followers. Saktong-sakto yan. Saktong-sakto yan kasi, ayan. Umaya-maya ko lang sabihin. Hi din sa'yo, Ace Mendoza. Thank you for being a milestone follower. Welcome sa stream. Hi din sa'yo, Jerwin. Kamusta ka? Ito na nga yung requirements for Mwamwa na. Wow, nag-evolve na Mwamwa na ni Bunny B. Hindi na trial card. Ano na naman. Hi din sa'yo, Luis. Shoutout sa'yo. Hello din sa'yo, Ebner Rivera. Welcome to the stream. Tayo may skin na sa Irelia si Ashura. Anong skin? Oh, nice. Sana all may skin na sa League PC. Ay, hi din sa Eric. Wow, Angel emote. Bakit Angel emote yan? Eric? Shoutout sa'yo, Eric. Hello din sa'yo, Mom si Bianca. Kiss, ayan. Kiss para sa'yo, Mom si Bianca. Love you. Stay safe always dyan. Advance Merry Christmas. Good evening, Vanny Bells. Good evening din sa'yo, Ace Mendoza. Ate stream ka ulit sa Saturday. Yes! Lagi naman ako tuwing Saturday and Sunday nag-League PC. Hi din sa'yo, Robert G. Ochales. Ochales, welcome po sa stream. Ate, please, isang tips naman dyan pang FM lang kay Crush. Pang FM? Ano pang FM? Di ka alam. Paano FM, Anas Terence El Cruzado? Uy, ano ka pala, anniversary followers. Salamat na. Shoutout sa'yo. Basahin mo new requirement. Mamaya. Hi, Lottie. Hi din sa'yo, Gab Martinez. Shoutout sa'yo. Hi din sa'yo, Toph Ilagan. Where is your bear emote? Wow, demon emoji naman na, anak ko. Ayoko naman demon emoji na yan. Hi din sa'yo, Kelford. Welcome sa stream. Infiltrator Irelia yung skin ni Azura. Uy, legendary ba? Legendary. Di ayan. Demon naman. Ay, hi din sa'yo, Robert. Shoutout sa'yo. Advance Merry Christmas sa lahat. Anong handa nyo? Anong handa? Hi din sa'yo, Get bakit ka nagaganyan? Nagpi-plead emote? Bakit? Ano nangyari? Ba't ka nagpapakit-kit dyan, ha? Noche Buena, Sabado. Oo, guys. Ilang days na lang. It's Christmas na. Ramdam ko na, guys, ang Christmas. At dahil malapit na ang Christmas, so may announcement actually ako. Magkakaroon tayo ng Christmas event dito sa stream sa December 23. And December 23 and 6 p.m. siya, ila-live ko siya sa page. So, itong Christmas event is a Palos Thanksgiving event na rin para sa inyong Cubs for supporting me for kasi malapit na rin tayo mag 2 years and nakakatuwa na yung mga Cubs na nandito. Dito pa rin hanggang ngayon mula nagsimula ako. So, ayun. So, may Christmas party event tayo sa stream December 23, 6 p.m. Markahan nyo. So, ang mangyayari, ang ganap doon is magko-custom games tayo. Then, charades. Ewan ko lang kung alam mo yung charades. Pero charades, bali, is parang you're gonna guess the champion. And then, syempre, kung may custom games, may prizes din. Yeah, may prizes din tayo. So, thank you. May nag-sponsor ng prizes natin. So, may chance kayo manalo ng legendary skin. May chance din kayo manalo ng load. And may chance din kayo manalo ng epic skin. And so, thanks to our sponsor. So, abangan nyo. Mag-post ako soon. Most probably baka bukas. Para alam nyo kung ano yung mga ganap sa event sa 23. So, yun. And then also, may possible na may mga guests na makakilala yung streamers or shoutcasters. Pero yun yung ganap natin sa Christmas party natin sa 23. So, I hope you guys are excited. Namamas ko po rin. Ay, hello sa'yo, Pata Page. Oy, Osiris, welcome back sa stream. Si Boss Osiris nandito sa... Sakto, naghahanap ako ng shoutcaster. Joke lang. Alam ko, busy ka rin, Boss Osiris, FM equals first move. First move! Kung ako sa'yo, regaluhan mo ng skin. Yun. Para sagutin ka na kagad, hindi na kras-kras, lab-lab kagad, mga na kagad. Ay, hi din sa'yo, Mark Christian Marangan. Thank you for being an anniversary follower. Ate Sam ni Ashura, Meatmaker Irelia lang daw yung pamasko mo. Oh my gosh. Sana may pang Meatmaker Irelia ako. I think mas mahal yung skin sa League PC kaysa sa Wild Rift. Ewan ko lang. Excited ako sa mga guests. Oo, malay mo, ikaw yan. Char lang. Salamat, Osiris. Ate, nakasabay po ba yung mga pilay sa takbo ng buhay? Kakasimula pa lang ng stream, Mark David Kapul, pinadagdagan mo na kagad yung inisip ko. Oy, thank you, Sonny Boy, sa 10 stars. Hello! Uy, ba't wala na yung sub-badge mo? Bakit wala na yan? Open na ako. Ay, sa'yo, Lois, wait lang. Maya. At regaloan mo daw si Ashura ng Meatmaker. Oh my God, 1820 RPL. Alam mo guys, sobrang mahal na ng mga bilihin. Kasi, kaya hindi ako nag-stream kahapon. Kasi nag-Christmas shopping ako. Ay, good evening din sa'yo, LJ. Welcome sa stream, LJ. Masaya Pasko kung may kasama mag-date. Nanonood kami ng Avatar. Eddie, wow! Well, I'm happy for you, Get. Nagbibinatahan na talaga. I'm happy for you. Shoutout, Evan. Ay, shoutout din sa'yo, Matthew Degamo, Santa Ghetto. Good evening, Sweetie Bunny from Richmond. Oh yes! Good evening na sa'yo, Ma'am Shibianga. Ang handa namin ay handa na ako mag-quit Wild Rift dahil loose trick. Yun lang.
Wag naman sana, Andrew. Wag naman. Oy, thank you, Sonny Violet, sa pag-spam ng 10 stars. Thank you so much. Basahin mo na requirement, may bagong-bago yun. Ay, wait lang, talaga ba? Sige, wait lang. Basahin natin yung requirements for Momo ni Bunny. Momo ni Bunny na. Okay, usual requirements, first 3 requirements. Then, naka-crocs, gragas na chan, literal gragas. Naka-jersey Aguinaldo sa pera. Hoy, ano yan? Sugar daddy na ata yan eh. Hindi naman ako ganon. Oy, Sonny Boy, baliw nga! Thank you sa 350 stars! Papak ka ng kiss sa akin. Salamat sa pamasko. Uy, grabe. Advance pamasko na kagad si Sonny Boy. Salamat, Sonny Boy, for always sending the stars. Grabe ka na talaga. Kung ako yung sugar mommy ng Cubs, yan yung sugar daddy ko. Thank you, Sonny Boy. Hi din sa ABLCC. Thank you for notifying and welcome to the stream. Mwah! Kiss kita. Ay, mga bagong Cubs. Hi, mga Bunny Bear. Hello din sa iyo. Shoutout sa ABLCC. Ate, payag ka, BF mo si Ashuro. Ako'y kinig. Boyfriend kagad, di ba pwedeng crush kagad kayo? Masyado kayong mabilis. Sana abot ang 10 stars ko. 350 stars na nga. Thank you so much, ABLCC. Ay, ABLCC, Sonny Boy, thank you. Open na ba me? Yes, ayun. Pero ayun, yung mapaganda thing, may kaka-Christmas event po tayo sa December 23, 6 p.m. live sa Facebook page ko. So, custom games and then may mga pa-price tayo. So, abangan nyo. And sana present kayong lahat doon. Anyway, uy, Gogi, bakit itim yung screen ko? What the frick? Ay, hindi, joke lang. Testing lang. Ramdam ko na yung hirap magtrabaho sa office. Saludo ako sa'yo, tito. O yun, di ba? Mahirap, no? Nag-OJT ka na pala, no? Anong work mo dun sa police station? DC na ba? DC na ba tayo? Wait lang. Oh my God. Malapit na pala ako mag Diamond 1. Baka naman, Master, pamasko, di ba? Master rank, mod check. Oy, hello sa'yo, Insa! Welcome to the stream. Interested ka ba? You wanna be a mod na? O, sige, pwede naman. Ayan, sige, magtrabaho ka na dyan. Ito na yung first work mo for today. Gago! Ayan lang, ito na. Ayan, nag-send na ako ng invite sa'yo, Insa. So, ito na yung ating bagong mod din si Insa. Tawa-tawa ka pa. Nahirapan kayo, pupo ka lang doon. Grabe ka naman, hoy! Ako nga, pupo nga din ako sa office, pero nakakatagod kasi emotionally saka mentally kasi, guys, pag nag-work. Well, if content creator din po ako, Madam Vaniver, pero bago pala. Uy, nice! Gusto ko yan, mga bagong content creator sa Wildrift. Ibig sabihin na malaki na yung community. Guys, follow nyo si AVLCC, bagong Wildrift content creator. Let's support everyone. Ganyan din ako nagsimula. So, hopefully, one day, mabot mo din yung, yung dream community mo. Yan, wag lang yung katulad ng mga cubs ko, mga loko-loko yan. Charge ako, mabait lahat yan. Din po ako, tita, sa ko lahat ng mga paper. Oh my gosh, good luck. Mahirap yun na work. Pasali la, diba? Ay, hello sa'yo, Gab Martinez. Shoutout sa'yo. Payag ka daw, akin ka. Inangkin mo na ako, ha. Grabe ka na, Ashura, ha. Grabe ka na. 265 pesos pala sub-bud siya. Pero kasi, may pa-consuelo ako sa pag nakaabot tayo ng 10 subs. So, magkakaroon tayo ng 3 times a year na subs gathering. So, pag naka-10 subs tayo, every 3 months. 3 times a year na subs gathering tayo. And other benefits. Pa-follow Ate V yung TikTok ko, Hater. Ay, ikaw ba yun? Ikaw ba yun, Andrew? Sige, sure. Ikaw pala yun. Sali ka namin ni Moller Vance. Ay, now na? Gagi, wait lang, nakidnap tayo. Nakalive pa si Moller? Guys? Guys, nakalive pa si Moller? Gagi, kinidnap tayo. Wait lang. Ay, nakalive si Moller. Seryoso ba? Teka lang, support ako kung ganyan. Ay, Gagi, nakalive si Moller, guys. Kinidnap tayo, Gagi. Super thank you, Mabani. Walang problema, ABLCC. Gagi, pag ito, loose trick to siya, dalis ako. Ay, nasabi ko sa'yo. Sabi daw ni Justin, akin ka na daw. Oh my God, grabe naman maka-akin. Akin na kagad ako. Isasama mo ba ako? Wait lang, di ko alam kung sino kulang. Sino ba kulang? ADC daw kulang Loose trick yan. Gago, hindi nga. Dadamay mo pa akong hayop ka. Hindi nga. Naka-live ba si Molar? Naka-live ba siya? Ayaw nga, naka-live nga. Naka-live nga si Molar. Wait lang. Ano ba tawag dun? I forgot. Yung co-stream pala. Sige, Totoy Molar. Tag natin. Totoy Bato. Ayan, Totoy Molar. Ayan, naka-co-stream na. Kino-stream ko muna tayo. Nasa DC kami ni Arsenal. Ay, gagawin kasama niya si Arsenal? Ha? Sang Discord server tayo, pre? Sang Discord server? Ay, gagi, ba't umalis? Uy, gago, 3 na lang kami.
Wait lang, discard tayo. Gagi, nakidnap ako guys, sorry, wait lang. Nakidnap tayo, unexpected collab tayo nung wala sa oras Teka. Yun no, yun yung dalawang ugok ko. Ayan lang, loose trick yan. Gagi, hindi nga, ayoko madamay sa loose trick ng mga to. Inong token need na pa para mag loose trick, wait lang. Kukustomize ko pa pala, ilalagay ko kasi yung datiti, okay? Mama mo, customize. Nakalagay mo na customizing kita, gusto mo? Alam niya, balita ako, loose trick ka, dadamay mo pa akong hype ka. No, lustig daw ako kaya kung abubuhat sa'yo, itong babaeng to. Uy, gogo, ba't ako ADC? Alam ko sa lugar mag-ADC ngayon. GG. Palit na lang kayo. Ay, Verona at saka Jomel, maraming salamat. Sige, bahala na. Kayanin natin to. Oh, guys, kayo mamili, anong gusto nyo unang makita? Dali. Huwag mo ka mo. Rilya. Irelia, sige, wala problema tol. Irelia lang pala eh. Ang ingay ni Molar, guys. Typical Molar. Sabi ni Tita Bunny, sama mo daw siya sa loose trick kasi. Uy, para hindi. sila si Darcy mga wala tiwala. Loose trick ang putik. Huwag nang damay dyan Ayusin ko laro ko. Ayusin nyo rin laro nyo. Kahit na mag-ayusin mo, parang hindi inaayos eh. Namu Walang datiti. Ayan, nagamit na natin. Guys, unexpected collab guys with Totoy Molar guys. Follow nyo to. Naka-live pala si Bunny Bear. Oh, gagi, naka-live ako. Medyo tawag dito, wholesome. Huwag ka na magkunwari. Mama mo, ulsam. Hindi, wholesome muna tayo kasi na pala si Bunny. Ay, marunong ka palang may kailangan ka lang ata eh. Pero tama ka na, may skin ka ng bago, nakita ko eh. Oo nga, kompleto naman na. Ang sinasabi ko lang is, bibigyan kita ng panalo tapos dapat wholesome yung stream. Yung ba challenge natin? O sige, let's see. Oo. Sige. Game. Ice map, pros, mat, Irelia, SB, pre. Sobra tol, sobra. May top fan din pala. Ayun nga, Joshua, shoutout sa'yo, Joshua. Welcome sa singingay talaga ni Molar. Siyempre, typical Molar. Panis yung alagang Bunny Bee mo, ate Bunny. Pag ako nagka-top fan, papakita ko yung alagang Joshua. Ay! Sabi ni Pongka. Kailangan ko yun. Ayan, Gusto ba humabol sa Pasko? Baka minor ka. Si Molar parang buboy ng running man. Parehas maliit tsaka may... Gagi-trash talk ka, Joshua. Ay, hello sa'yo, CKYG. Welcome po sa stream. Shoutout sa'yo. Uy, top fan ka pala. Thank you for being a top fan din. Thank you. Okay? Let's do a wholesome stream. Okay? Wholesome stream daw. Kukunwari tayo. Ang di niya alam, hindi ako wholesome. Wholesome. Nakakawat, ang ina mo ha. Wholesome to. Wait lang. Ina-wholesome, tas nagmura, gag. Wait lang. Now, this stream will be professional. Professional. Spell. Maayos na lang, hindi na professional, maayos na lang. Let's go, guys! Good evening, Tito. Sigurado ako si Shun sumama kay TM Blue Streak. Seryoso ba? Damay-damay na, sige. Ate Bunny, bata pa po ko. Oh, shit. Sorry. Oh, tingnan mo yung cross, ba't Irelia parang... Ate, kanina naglaro si Ashura Gap siya, Irelia, pumayag sa lima siya mag-isa, pero nanalo kanina. Wow, ang lakas! Sana ulit ka. Wala na, sabihan ka namin ni Ebet, Alex. Matik yan. Ikaw habol ka pa sa Pasko Tama ka na, boy. Sabi, boy, doon lang tayo sa reel. Alam ko ng style mo. Hindi mo na ako madadaan dyan. Doon lang tayo sa reel. Ikaw naman, oh. Ayan, papabuhat tayo kay Molar, guys. Guys, pag natalo tayo dito, report nyo to, Ganun lang, 1K Pag pesos. ako nadamay dito, Uy, ang dami talaga nagsasabi, Molar, talo ka daw. Huwag mo ko'y damay, Sapakin kita. Win nga ako, nung solo ko, win ako eh. Wow, win Dahil sa inyo ni Shahid. Win pali. Grabe naman kayo, guys. Talo ka. Ang niputa. Si John Yusef. Uy, sino namatay? Niputa. Hindi nga, si Molar yung namatay. Ay, hindi. Kala ko si Kasi Molar nag-proc yun. yung ano niya. Gagi, ano pala to? Grass of Undying. Kaya masakit. Ikaw ba jungler, Shahid? Ah. Okay. Yeah. Okay. Nagtiwala kay Molar Hindi. Concentrate muna tayo, guys. Di dapat tayo mapahiya dito. Dito ko yung magbubuhat kay Molar dito. Kaya ayusin natin.
niya. Wasa ka, buka. Naka-Irelia pala si Molar. Naka-Irelia pa. Mag-Irelia ka pala, pre. Buka! Utang ina, hindi nag-first kill sa creeps. Ang bobo naman nun. Uy, gago, patay yung support ko. Gago. Sige, gusto mo eh. Ginusto mo, Lerito. Punta sa akin yung jungle ha. I can sense it. Ay, gagi, sayang. Di ka pantheon pala siya eh. Namamatay na to yung dalawa. Mamamatay na to yung dalawang to. Teka lang. Freeze ko lang to. Ay, gagi ka pala. I-freeze ko lang to. Teka lang. Nakuha mo! Nakaka! Naku, wala. Gap na ako, tol. Gap na ako. Medyo low na yung ano, Morgana ko. Ako sa'yo, Morgana, i-focus mo. Gago, Gap na sakit. ako, tol. Gap na ako. Warded pala dito eh. Warded ba? Sayang. Weng, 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 weng. Oo kasi. Matay na tong ano, tong dalawang to. Ito, Morgana, Morgana. Gago, baka matay ako dito, yo. Gago, Ray! Namukawag! Ay! Tago na, ano pa ako? Sabi na, dapat hindi ako marap eh. Inabuhay ka pa, hayop ka! Dapat di ako marap. Flash na ako dun ah! Ang Last daya season, naman ganun nun. din pa, master ka na biglang balik ng Daya 1. Gagi, wag naman. Wag naman sana. Patay na yun, Kailan nag-double ba flash season? na ako Hindi eh. ko sure, hindi ko sure. Putang ina. Bayan, support pa nakakuha ng kilang putik. Kaya nga eh. Ang tagal kasi hindi marunong makiramdam ng ng Sena. Hindi marunong makiramdam, damay pa ako dun. Maling desisyon. Actually, pwede naman. Sayang, tagal na rin niyang amagani. Isang tick lang, isang tick. Bawi tayo. Isang tick lang ng ano, na... Taray? Ng Isang Jinka. pitik ng, what do you call this? Ng ignite. Tamaan mo nga ng stun. Tara siya, nandyan yan. Nandyan yan sa bush. Ayoko na sa Morgana. Pangit mo. Aray, ang kulit ng Jin na to ah. Nanggigigil ako sa Jin na to. Di na to. Jin na. Gago, mamatay yung Sena, gagi. Ay, gago, patay kami. Patay kami. Tae naman. Tangina. Yan, Grabe. sinasabi. See? Mati. Talo ka ha? Ano ba naman yan? Nainis ako. Corny kasi ng Sena support. Yoko niya eh. Kasi ang dami-dami pwede support Sena pa. Trio sila. Trio kami. Yun, 0-2-0 kagad, diba? Tapos 2-1 kagad yung Jin. Sana all malagang support. Ay, nako! Kasi! Tsanggala. Ayoko na. Talo na kami sa lane side. Hindi bibigay ni Shahid yan! Hindi bibigay ni Shahid yan! Tignan mo, mula. Talo kami sa lane. Ano na, Sena? Galaw-galaw. Sena, ako sa'yo gumalaw-galaw ka na. Inunahan sa jungle! Kayante. Wala sa'yo, Chris. Gilofenya Gilayman. Welcome sa stream. Kainin mo yan. Iya si Shahid! Buhatin mo kami ha. Gago, ayoko sa Sena na to. Ayoko sa Sena na to. Tumataba na yung Jin. Share ko lang. Napaypayan mo yung ignite. Kaya nga nahipan parang jello. Top Lock tip. lang muna Top ako. tip na to si Baniper eh. Namu ko, hindi. Ang kulit ng Morgana kasi pati ng Jin eh. Ang kulit nilang dalawa eh. Patay natin yung Jin. Oo, Jin. Baka sa'yo, Jin, patayin mo. Baka sa'yo, Jin, patayin mo. Baka sa'yo, Jin, patayin mo, pre. Baniper! Ito na! Putang ina. Gago, kinuha na naman! Yasuwa, nandito Yasuwa. OMG! This Sena! This Sena, I swear! This Senna is a bitch! Gagi, Olsam. Sabi mo, Olsam! Iraulo ka, sabi mo, Olsam. This Senna spending some time in the beach. Inang Sena to, kinuha pa. Akin na yun eh, anak ng tinapa oh. Siya yung nag-start na. Siya yung nag-start Madami naka-text meet yun si Molar. Ay, shoutout sa'yo, Patrick. I didn't say si sir. Nag-start na please. Kaso kulang tayo. Nag-start na sila. Hindi, nandito na ako. Actually, naku, walang ulti Senna. Kung ako nito. Gagi, parang Ina na kinda... windwall, tol. Gago, wag na. Na windwall yung ano ko, ulti ko. Gagi, wag na if I were you guys. Guys, if I were you, wag na. Ayoko na. Ayoko lumaban dyan. Namu kasi, nakakinuha yung kill ko. Kinuha ng Sena yung kill ko, nakita niyo yun. 2-1 na siya oh. Wow.
My God. Ayoko nang ganyang ano eh. Nakakainis eh. Nakakainis ako eh. Lugi na ako sa gold. Oh no. Oh no, what is happening? Out. Actually, lalaban yata. Wag na, gagi. Eagles kayo. Eagles kayo, wag na. Merry disaster kagad eh. Ito, yun kasi, ang kulit ng ano eh. Laban. Ang Sena. Nice one. Wow! Yo! Wow! Patayin niyo yung Jin. Gagi, napatayin ng Jin. Nandito yung Jin. Baka maubos kayo sa Jin. Gagi kayo. Gago. Ayun na. Ayoko Ayoko na sa Jin. Ayoko na sa Jin. Gago, ano yun? Ano yun? What's that? What's that? O, ito. Akin to ah. Inan ba? Kukunin pa ng Sena oh. Nakita niyo yung kukunin pa ng Sena? Napaka-hotdog talaga tong Sena na to. Ito na lang. Nakita niyo yun? Nakagawin na naman oh. Sena. Wala tayong asahan sa Sena. Ano Sena Pati to? sa Kali. Kulit ng Sena eh. Ibis na ipa-scale yung ADC. Kukunin pa niyo. Kitang-kita niyo yung guys. Kitang-kita niyo. Sana mas tumaba pa yung Jin. Ayun na nga eh. Medyo mataba-taba na nga. 4-3 na nga eh. Ano, out na! Ano, Ay, gago! May fucking bitch! Ah! Nakin, patay ako. Wala na, patay na siya mo. Patay ako. Ayoko na sa Sena. Pipikon na ako sa Sena. Pipikon na ako dyan. Napipikon na ako sa Sena. Sena ADC dyan eh, di ba support ka? Anong support? Gago! Anong support? Sayang hindi nakuha ng Sena. Meron. Wala lang. Gagin tama na ng Jin, I swear. Parang engot kasi sa dami-daming pwedeng isupport Sena pa. No. Gagana naman yan kung marunong eh, kaso Kaya nga eh, okay sana eh. Kaso marunong siya kumayes. Marunong siya kumayes. Ito yung ano, yung Layla de Lima. Tatlo yan. Hindi tayo sige. makakabit dyan, tatlo yan. Okay. Dito lang ako sa mid. Mag-farm ako. Paano yung pikon? Pikon ako. Laban dyan, tatlo yan, tol. Ano ako? Meron pa rin? Oo, Bakit nandun meron pa rin pa rin? sila eh. Nandun pa rin sila eh. Ayan oh. Gago, huli yung ano. Oo, naka, ginusto mo yan, Sena. Gagi, Sena, baliw. Oo. Sabi ko sa'yo eh. Happy early Merry Christmas na. Alagang Caitlyn Soft. Tumigil kayo dyan ha. Ako naiinis na ako sa ano. Ay, ito boy. Kung ako sa inyo, Dalawa. i-G na natin to. Kung ako sa inyo, i-G na natin to. Hinasabi ko sa inyo. Aray, ina mo ka. Sakit. Gago, sino namatay? Kala ko may namatay. Shade wait lang. Mali. Baka may respo to. Kasi may mga rest back na yan. Talaga ba? Sige, back na lang tayo. Hindi, back na ako. Ayoko na. 8k na yung 8k na yung goal yung ano, 8k na yung gold ng Jin. Kamusta ka na? Ano na Sena? Kasi uy, gago ka. Ayan na. Ayan na sinasabi sa hula. Paalam. Charot. Gago, patay ka pa rin. Yikes. Wala na ultian. Gago, may Jin. Opo, Diyos mio marimar. Gago, yung Jin, ang sakit na. Salanan mo to. Hayop ka, Sena. Gago ka, Sena! Hayop ka! Tingnan mo yung Patay. Gago, yung ginagawa ng Sena. Ano, pamura nga! Takino mo, Xerox mo, hayop ka! Anong ginagawa ng Sena? My God. My God. Gago, nakaka-tilt. First game pa lang. Okay, first game pa lang. Tilted na ako. Winnable pa to, boy. Promise. Winnable to, friend. Napikon tayo tao ni TM parang seagull. Ano yung Jin lang yung ano eh. Yung Jin lang nagbubuhat dito eh. Ang galing ng support niya kasi sana all magaling yung support. Ako sa inyo, bugbugin nyo na yan. Bago ka pumasok mag-isa, hayop ka. Sino? Utang ito, nabura ako, di na ako nakakyo. Sena galaw. Jin ka na, papatay niya. Dep lang. Gagi yung Sena, nababaliw na. Nice deal ha. Sena, ano na? Patay yung vendor. Sena, I'm telling you right now, gumalaw-galaw ka na. Magja-jungle ako eh.
Caitlyn support di tinutulungan yung ADC. Hoy, shut up kayo dyan ah. Mais kayo dyan ah. Naiinis na ako dito. Kanina pa ako naiinis dito sa ano ah. Support Jin ko lang ah. yan, Jin lang yan. Jin lang ba talaga lamang sa kanila? Oo nga no, Jin Jin nga lang, lang Jin no. lang yan, promise. Sana all ganyan support. Yung Jin na lang try yung ano, EFF nyo. Oh, pre, tabay. Ikaw ko, Bobo. Farm lang ako. Lugi oh. Hindi, level 11 na pala ako. Ito, gumugusto to Yasuo. Hindi to Yasuo. Wait, may kasama yan, tol. Ayaw nga, sige wag. Red buff, baby bear! Red buff, baby bear! Teka lang, punta ako dyan. Maganda mag-support Senna kapag nasa PC. Ewan ko pa iba ginagawang support well if ginagawa kong nakasanayan sa PC. May nangingi kasi Depende kanina, naman. tol. Depende naman sa Senna. Ang ingay na naman ni Molar, sabi ni Cedric Gill. Ano bang bago kay Molar? Ano bang bago, guys? Pababago, magtaka kung hindi. Senna yung pagod na. Kagay mo ba dyan sa Senna na yan? Merry Christmas daw. Wag, may kasama yan, may kasama yan. Bago. May ano, may nakikita akong hindi dapat. Ayun oh. Ito Yasuo. May nakikita akong hindi dapat. Aba. Gagi ka. Ayun na naman yung Jin Bulag. Putang ina, patay na naman ako. Hayop talaga. Ay, gago. Ina mo, na-cancel ka pa. Ano ba nangyayari sa Senna? My God! Naiiyak ako. Anong Senna to? Kaya, kalmaan mo lang, baby bear! Ay, hello, Mami Steph. Si Kaustep nandito. Hello, welcome sa stream. Mami Kaustep. Tama yung iko. Hello. Mwah. Kiss sa'yo, Mami Kaustep. Mali tayo. Gagi, 12k na yung ano yan, Jin. Gap na gap ako. Iyak ako. Iyan, babawi tayo, baby bear. Kalmaan mo. Magsiscale lang ako. Kalmaan mo, babawi tayo. Senna, ano na? Ano pa? Tingnan mo, kukuha pa ng CS yung Senna. Tingnan nyo ah, tingnan nyo ah. Puta, na kumukuha ng CS oh. Kinukuha yung CS ko oh. Kitang-kita nyo to. Putang ina, kinuha ka. Kunin mo rin yung soul. Huwag mo bigyan na soul. Paano ko kukunin yung soul? Wisit ka. Nagawa na soul, no? Gulat na lang ako, makagaw ko yung soul niya. Ilang set. Yung kumukuha ka pa ba blue buff? Kapal na ng mukha mo ha. Kinuha mo na kilong, pati blue buff kumukuha ka pa ha. Tara, pre. Sama ako sa mid. Kaya sama ako sa mid. Teka, mamamatay ako. I can sense it. Mamamatay na ako. Gagi yung ginagawa ng Senna. Wait, dapat. Uy, gago wag. Gagi, akali. Bago ka, Shahid. Hindi yung akali yun, yung akali min. Min, yung akali yun. Gagi, pinapataba talaga nyo yung ano. Ba't yung pinapataba yung Jin Bulag? Pinapataba talaga nyo Shahid, yung... out na kami. Yun. Pagod na ako. Ito pa yun. Ito Na-shieldan eh, kaya na-immune sa CC eh. Kaya nga eh. Kate Soup Dip. 1-2 yan si TM, magiging 1-3 na. Ba't kumukuha ng grump yung soup? Oy, shut up ka dyan. Ako yung ADC dito ah. Check kayo ha. Teka. Sige, edit nyo lang. Mag-edit ako sa top. Sige. Ano ko? View ko doon. Pag ako di sinama neto. Guys, ano kasama natin si Dr. Molar? Trio kami. Trio kami. Gusto nyo matalo. Sige, sali lang kayo. Gagawa. Dadamay niyo pa ako. Sabi red minute 9 yan. Ano tayo ito? Anti-crit tayo. Omen tayo, omen. Stig akali nyo. Malupit nga akali namin. Putak, bukubusin. Ano pala yung event na caption ng stream? Secret. Sa December 23 guys, may Christmas event ako. Fish the rivers like a bitch. Kunin ko na tong red ha. Wow! Magsalita yung Akali. Uy, 0 for Akali pala. Inistilan lahat oh. Ibinigyan si Shade oh. Manalo matalo kapag nandyan naman baby loves ko si Molar, bubuhatin tayo. Grabe naman siya, nagawa. Sana all may baby Siyempre, loves. tang iniyaw pa ba? Sana all may baby loves. Diba, baby loves, parang si TM lang yung akali. Pakina mo, papakitaan kita. Hindi pa tayo pwede mag-akali tonight. Kasi marami tayong music. Okay? Gago, Pag may nag-farm dito, ang patay. Morgana to. Ribbon, no? Nakita ko. Mag-isa lang yun. Sama na lang ako. Uso naman red match history nga, papas ko kasi. Go i-trade natin! Christmas lights ba? Na yung trait.
Uy, grabe yung Sena. Kumukuha ng prutas kahit full health. Wow! Warol? Tayo, trade natin. Uy, ito, yung ribbon ha. Yan yung ribbon. Ayun yung ribbon. Kung ako sa inyo, kunin na natin tong ribbon, guys. Kung ako sa inyo. Ino mo, sa iba tumama yung Q mo. Sige lang, na-slow to. Tayo nyo na yan. Ay, hindi pa papatay. Okay. Ay, sayang. Kunin ko na sana eh. Gaga, nakuha na nila Bilis, diyan. putang ina. Lilia yan eh. Lilia de Lima yan. Di kaya Baron. Baldo, mahina sa kanila kaya after this game, malis na si Vanny sa lobby. La! Go. 1v1, 1v1. Gago! Oo nga, ARAM din LS eh. Naku, uso ata Uso ata LS ngayon I don't like this Ako hayop. Kababalik ko lang sa Wild Rift, gagi. Tinamaan pa ako. 4v1 yun Wala eh, taba na ng Jin eh. Ayun, nagbaba. Baron take sila, tol. Kaya ko sila ni Shade to. Ayan, Shade. Naku po, inultihan pupush yung ko lang sila. hayop. Putang ina, di pa tumama yung R2. Magpupush ako sa taas, bala na kayo dyan. Sayang, gago! Ganda na nasipa ako. Sayang, konti na lang pala yun. Ay, nice, nakapatay pala yung Akali. Naku, kaso, Tata. push na lang ako sa taas. Bala kayo dyan. Focus ako di sa push. Buti mo lang. Oo, gagi to, dinadaga ako na sa taas Wala na Out kayong ka na, tulog. out na! Out na, gago! Ito na nga, uwi na nga ako. Alis na ako. Ina nyo. Nakakap ako ng yat. Back na ako. Tayo na, EM, haba ng bulbul. Sabi ni Arsenal, support daw si Moller. Oy, gagi. Sirahulok Elvins Uli. Sayang pa. Patay si Poto. Oh my God. Ang sakit ng Jin Bulag. Ayoko sa Jin Bulag Tumataba. Ang taba na ng Jin Taba ng Jin Bulag. Uy, grabe. Gago. Nagano. Uy, gagi. Ang sakit na ng Jin. Ang Jin yan. Grabing Jin. Nung putik. Ang sakit. Gagi. Ano gagawin dyan, tol? Bahala kayo dyan. Gagi. Awit. Dami ko nakikita sa GC natin puro LS. Seryoso ba? LS season talaga ngayon. Sumasabay sa Pasko. Oh God. Oh no. Ito na nga. Anong kailangan kong gawin upang... Gusto ba akong sumama? O, pasisisikin mo! Hindi, legit ang engot ng support ko. Wala akong magawa talaga. Nakikita mo ba ginagawa ng Sena? Grabe. Wait, naghang. Tayo, 2 wins to Diamond 1 na lang ako. Hype ka, Sena. Sino ka man. Anyway, Alam. bawi next game. Ay. Yung kasi mga galawan nyo! Inaayos ko naman yung kasama ko hindi. Kasalanan mo pa rin yun kasi bobo kasama yung aura mo kasi mabaho rin. Wala, to. Fuck you. Gago. Alright, Skyrim na lang ako. 2 hits ng Ginetang damage yun. Kaya nga pinataba Gago, pinataba. Lasunan talaga kapag off-season para mag-manifest mga katoxic ng typical, si cancers. Daming nalalo ngayon kasi bakasyon. Asrapil, ano na? Yun din naman para magawa. Ate, gusto ko pong makausap ng kaibigan kong Pipi. Paano ako kakausapin, Jay Santos? Pipi nga, niloloko mo ako Asrapil, ano na? Lagi naka-BRK yun, Jay. Kahit naglalagin. Basag, open na ba? Pa-5 man na ba natin to? Ayoko ng support ko Ayun, wala na. 3 na 5 lang. man, putang. Magpabango ka lang, promise. Nanalo tayo. Ano magpabango? Baka nga mo, pabanguhin mo. Ayaw pa ng chaotic doon natin gabo. Maraming children nga ngayon, actually. Putang ina, nag-crush yung ano ko. Nag-start na? Hindi pa. Hindi pa. Cancel nyo muna, nagre-relag ako. Sige. Ganyan din nangyari sa akin. Meron ngayon. Nag-overload ata yung server ngayon ng Wild Rift. Dami na kasi nakabakasyon ng pata. Pero legit, ko feel mag-ADC. Pati ADC pinigay sa akin. Gusto mag-support ko Neto may galit sa akin. Alam mo Na-start na, punyeta. trio daw Ayaw ng 5 man ni Totoy Moller guys Huwag ka na 5 man, sige. Kung may sasaling mabilis, nauna, dalhin nyo. Oh, bilisan daw. Kung may sasali. Sinong sasali? 2. Ayusin nyo buhay nyo Kailangan ng support. Bali, tuloy na pick mo sa akin. Ano? Sino nagsasabi nun? Ano yun?
Verona, halika na. Si Verona at saka si Christopher Pong yan. Let's go. Ayan, si Pong yan. Support yan, di ba? Oo, support yan eh. Pag ADC-hin nyo yan, putang ina. Engot yung ADC natin kanina. Hoy! Gag! Ako yung ADC kanina, trantado. Ay, ikaw pala yun. Si Verona, ito sasali ka si Verona. Tapos isa sila. Ang gusto nga rin sa amin naka-bluetooth shit. Naka-bluetooth speaker na ako karoling. Ayos ah. ADC yan si Verona. Ay, ADC ba yan? Oliver. Oh, sige. Hindi naman natatap yan si ano, si Insa. Maghanap Mag-mid ka na ng lang si baron doon. Insa. Mag-mid na lang si Insa. Ako mag-jungle. Ikaw mag-top. Naku po. Pag mid mo yun eh. Support yun. Eh, saan sa ilalagay? Sige nga. Ito. Ito, may sinama ako. Ano pa ng baron? Ito. Nagbabaran yan. Oo. Ayan. Si ano yan? Si ano yata yan? Si Yu. Si Juril yan, si Juril. Eh, ba't ba di ba yung pangalan? Eh, gusto niya eh. Ba't ka ba nangingialam? Ano niya, no? Hirap na hirap kasi yung isang Bunnybear para at least yung isa mayos. Fuck yung first game ko yun eh. Wala akong warm up. Warm up. Wala akong warm up lang yun. Babawi ah. Ay, nako. Oo nga. Warm up lang pala kailangan mo. Sana sinapak na lang kita. Hype ka talaga. Ano to? Ay, wait, sorry guys, si Amolor kasi nag-invite guys. Wala akong ano dito. Nakiki-collab lang naman tayo. Parang sinadya talaga ng Sena yun kasi nakita si TM yung kakampi. Si TM dapat sisihin, Mousy, no? Okay, sorry. Si TM dapat talaga sisihin. Gagi, nakakayak yung Sena kanina. Nahirap ako. Oh my God. Ano yung bagong skin mo mula? Ay, hindi at saka... Irelia at saka Yone. Mag-Yone tayo. Putang ina nyo. Itong magmura talaga niya ni TM, no guys. Maganda yung mag-jungle si Roma pagbigay sa TM na kalaban. Ganyan ka pa? Saktong-sakto, no, Elvins, kasi season of giving the DR din. Ebidensya ko, gago. Wala ko sa DC pala kayo dyan. Ay, gagi, punta ka sa DC. Punta ka sa DC, Juril. Ay, sige, bahala na. Kaya mo na makiramdam eh. Sa hirap na lang ako magkakalat. Oo, kung ako sa inyo, mahirap mag-grind sa rank eh. Mahirap mag-grind sa rank. Mahirap. Ayun ang tao, yung taong demonyo puta. Ito, magsena ka. Nga, pakitaan mo ako magsena. Basta ka muna ng text, matagal yung... Depende eh. Kasi tol eh. Ayoko ng sena ngayon eh. DC ni Arsenal. Nandun kami sa DC ni Arsenal, Juril. Alam mo ba DC ni Arsenal? Basta. Kaya lang, send ko sa'yo. Hindi, nagka-crash kasi kapag nag-minimize. Ito. Teka, PM ko sa'yo, Juril. Wait lang. Sa DC kami ni Arsenal. Yes, tutorial naman dyan, idol, para dumami cancer. Tangina mo. Ayan. Tawang Diablo ba? Oo, tawang Diablo. Demonyo. Demonyo. Yung mga tao na ayaw mong marinig pag mga alas 3 sa madaling araw. Ay, thank you John Ventura for sharing and liking the stream. Pati kay Alexander, pati kay Mars. Salamat sa pag-like and share ng stream. Ano na naman? Wala lang. Ayusin mo kasi. Inaayos ko naman eh. Yung support ko hindi nag-aayos eh. Kitang-kita naman kanina, tanga nung support mo. Oy, sabi ni Demor Jericho, mahina naman Sena. Oh no, trash. Ewan ko. Mahina yung Sena, engot nga. Baka may pinagdadaanan lang. Wag dati i-judge. Baka may pinagdadaanan. Gogo, 3 minutes. Dead game. Oh, yun. Nice. Sige, bawi ang ano. Cancel mo muna, di pa kami kompleto. Lo, Ayop ka. sinong sasabay? Ano naman? Sinong sasabay? Ayop ka sa scam. Ay, gago nga, nalimutan ko yung emote. Sorry. Anong emote? Pwede ba Pwede ba mag-Morgana support? Ano ba talaga? Ako magja-jungle? Mag-yun jungle ka kaya? Ayoko nang yun Ayaw jungle. mag-yun? Uy, ano ba yan? Huwag niyo pag-practice Naka-main account ako eh. Sampalin ko kayo. Ayoko nang yun jungle, tol. Kasi Practice. kailangan niya mag-scale. Wala siyang kwenta mag-gank early. Oo. Yun eh? Practice Talaga? ka daw. Sino may sabi?
Tingin lang saglit. Ay, salamat sa pagdaan, Dan Ventura. Totoy, paluin mo si Bunny. Ayaw ko paglaruin Hindi ko na eh. mabanhin. Hinotok ako ni Molar eh. O, kagaya din Irelia kanina, mabigat daw. Oy, trash! Kalmaan mo, pututoy mo. Kapan yung yun. Sa trio lang naman kayo. What do you mean? Wala, Irelia ulit tayo, boys. Pero check ko muna kung may CC sila. Gago, binan- Kapag may dalawang hard CC, hindi tayo. Bago ba't binan yung Morgana? Nakashow. Open daily. Pwede. Parang mapakiramdam ko Lilya dito mo na ah. to, lilya mo na. Naka-open Morgana ko, binan na. Parang sasabayan ako ah. Wow, earn in last match. Pinasok natin, nasa loob tayo ng circle. Sige, okay lang. Vex katapat natin. Confuse. Soraka, pwede. Ayoko ng Soraka. Ibaburst lang ako ng Vex. Gusto mo baka maglaho ka agad. Hindi, pagpapasok siya sa'yo, mag-silence ka sa loob para hindi siya maka-second skill. Marunong ka mag-Soraka? Sakto lang. Ikaw, Pero mas gusto ko Karma eh. Fourth pick. Tangina. Mas gusto ko Karma. Mas maganda Karma dito. Fourth pick. Puking ina. Maganda Karma dito. Yan nga, kung Morgana na nga ako, pinan pa eh. Akali. Mag-trash ka nga, yo. Taka. Alam demonyo pag imik ni T. Akali. Masyadot laro na tayo, PVT lang, newbie lang yun. Ay, hello sa iyo, Jello Ballesteros. Welcome po sa stream. May kakolab po ako ngayon, Jello eh. Kakolab ko si Tatay Molar. Follow niyo rin si Tatay Molar. Na may lolo. Tapos may Pike Darius nga, na may ayaw attack, mag-pike eh. tapos may second Hindi ko skill. pil. Karma na lang. Karma na lang tayo. Kasi EP ko siya pure EP. Akali. Grabe, sinisipan pa rin ako hanggang ngayon. Tagal na Hey neto guys, si ayusin natin. Ano muna tayo? Kunay in my poke. Lo, Bustus. Bakit? Pakinggan mo yung voice changer ni ni Akali. Bakit? Sabi Okay. nga niya, kunay in my poke. Basta. Oo nga. Kasabukay niya. Boy, poke. Anong buke? Wala nang salitang buke. Uy, anong walang salitang bouquet? Bouquet of flowers. Napakapatola mo, no? Alam seryoso ka dun eh. Alam seryoso ka dun eh. Pinang ginagulat ako eh. Uy, mga Vietnamese. Di pwede Vietnamese. echo. Actually, pwede Easy mga game, echo. easy game. Uy, kaysa pala karap. Uy, gago, nakalimutan ko mag-airy. Naka-electrocute. Ina mo, oo nga. Ina mo, Rodel, may Ginawa ko nasabi ulit ko to. pwede tayo echo doon. Wow, sana all master. So, hensya na, mahina ako. Ganito lang ako eh. Ayusin mo kasi. No, Kasalanan ba namin yun? Ayusin mo. Naayos to na nga eh. Ayusin na nga eh. Let's go. ninakaw si Bunny din. No, ayusin na nga eh. Naka-KSing ko lahat ng kill niya. Naka-karma ako ngayon. Wala, ikaw naman, oh. Sino to si Plato? Magaling ba to? Magaling yan si Verona. Magaling yan yung sponsor natin ng skin tonight at saka si Jomel. Ay, wow. Sana all. Pengi skin, ano? Tapos, nakita mo na ba yung mga skin leaks, Bunny Bear? Yung alin? Yung mga skin leaks na bagong lilitaw. Ano yun? Matagal pa yung ako kasi wala akong champion na isang tinamaan. Inang yan. Ay Gago. nga bulsa nyo. Ay, naka-relic ako dito. Baka hindi alam ni Kita pero, nyo na ba guys? Kasi Project Mastery, Project Renekton, tapos Project Zeri. Lilitaw Project Zeri. Uy, gago, may Zeri na? Talaga? Nice. Magkakaroon yata. Ako, Zeri na pala. Nakalagay sa leak eh. Nice. Tapos Vayne, may Vayne. Yung firecracker yun, nakita ko yung kanina eh. Yung Firecracker Vayne. Tapos meron pa isa yun, nalimutan ko isa eh. Yun lang ang bagtakin mo, tapos pag maganda galaw, hindi kayo makakomment-comment. Wala, ganyan naman yung mga yun eh. Ganyan yung mga yan, mga balimbing. Root mo nga, Bunny. Wala akong root eh. Gago, nakuha ko yung gold, sorry. Inan to, ba't parang takot yung katapat ko? Meron naman siyang confused, ayaw niya gamitin. Ooh, first blood, panis. Wala akong root eh. Pinakahuli ko yung inano yun eh. Gamitin yung confused niyo, hinihintay niya ako pumasok. Hindi niya yata alam na alam ko yung W niya. Nakatamaan. Nandito ka ba siya Hindi eh? ginagamit yung mana Ay, niya. gago. Ayun lang. Double scatter ako. Okay. Nasa blue yung jungle nila. Nasa blue nila. Low yung Kaysa actually. Go ba natin to Verona? Sigurado ka. Feeling ko, malanganin Pinag-out tayo ako, dito eh.
Ay, gagi. Sabi ni Verona, go namin. Kala ko kaya niya. Wala akong skill. Naku, wag na. Verona, wag na. Kala ko sabi niya, go eh. Ginawa ko. Kate, may prayo yata mid nila. Wala dito yung mid. Medyo overextended yung bot Zeri Yumira. Ba tayo ba, Zeri? Maganda ba? Putang ina Pag ito mo. napansin ako, wala lang. Kala ko. Hello, Johan. Hello. Hello, Johan. Ba't ito nagpo-prop? Nakakapi ko naman. Tek na si ano. Ayos lang. Dalawang scatter nakuha ko. Okay na yan. Ito yung Darius ipit boy. Ay, wala. Ako skill ko lang. Papunta ako dyan. Wala na sila? Wala na. Sige. Bana lang ako. Mandayo si Ryumi combo. Bakit? Bakit din? Why? Matay pa ako. Nagka-kill tuloy yung Kaisa. Sana sa amin ni Shade yun, tol. Promise. Ubus sa amin ni Shade yun. Okay tayo sa gold. Bawi lang. Anga? Gantay ako dito. Hindi mo nakita sa stream? May nag-prompt sa labas na troubleshoot, USB, takina mo. Ano yun? Okay, pero paano po nagagawa yun? Ang alin, Johan, ang alin. Okay, salamat Ace Barona for following. Gago, may ano pala. Gago, patay ako. Aray, puta, nag-overextend ako. Patay ako. Fuck. Patay ako. Ayoko na mag-overextend. Pasag to pass. Kaya lang wala kaming ano. Ayoko na mag-overextend. Namatay na naman ako. I don't like this. Overextended sila. Tingnan mo, kanina pa overextended yung mga yun, Shide. Ayun, ako sa'yo. Tumalo ko na dito. Basag Uwi na pa yung, yata to? Wala na. basag na yung tapet. Ah, basag na ba? Teka, na-amlatean ako sa mid. Putang ina, Yun na ayaw. eh. Huwag na. Sa'yo pa ako namamatay. Wala ako na isang wave. Putang ina, sugi ako dun ah. Ayoko! Kita malala Zeri ito sa mapa Yumi Unkillable. Lahat naman sinasamahan ng Yumi Unkillable eh. Kaya binaban ko pa rin yung si Yumi sa rank eh. Mas putik. Ay, Diba, sabi nakalakita, sa inyo? grabe ka hindi ka nag-stream nun. Ay, ano, malit na bagay ni. Malit na bagay. Wait lang guys. Isang kill pala yung ano, yung lolo. Objective na. Welcome pala sa stream ni. Shoutout sa iyo. Kailangan sumama ni ano. Ano tayo tol? Hindi tayo papalag sa DR fight. Bakit? Kailangan natin si Riven dito kung sakali. Para manalo. Scared? Scared. Unless makapal mukha ni Shahid. Tara! Huwag ka natatakot. Dito na si Riven. Actually pwede. Tara na. Saan na Shide? Game? Ayoko mag-start niyan eh. Tayo ba mag-start? May Vex sa Gwen dyan eh. Pero pwede rin. Ano? Ano? Nandito si Riven. Teka, zone out ko. Kaya lang. Bilis lang oh, mabilis Bago lang oh. dami nila oh. Patay na naman ako nito. Gago ako talaga gusto nila oh. Puta ina. Ang Shahid na asang ka. Kaya ba niya na to? Sakit. Sakit. Sakit nila. Ouch. Grabe, lugi tayo dun ah. Nangyari. Eagles. Push tayo sa mid. Nako, no DR fight. Manifesting na ba ito? Sige, mga-contest tayo. Low to mga to, Shahid. Ay, sinalubong na naman ako na as. Ay, lang, Kevin. Welcome sa stream, Kevin. Dito oh. Ito ba ito? Tara. Go muna. Mapunta ako. Ayun, sakit ang ano, Gwen. Nandito ako. Tang ina mo, na-confuse ako. Hayop ka. Uy, smite mo. Nice one. Ako, kailangan mamatay dito. Ina, Nice. na-confuse ako, Well played. leche. Paano na-confuse? Yung pangalan nito, yung Uy, atras. Pabalik ako dyan, Juril. Pago nyo ba? Ayun o. Lagi, mapapalakol ako. Nabos yan. Tapos yan ni Juril.
Nice one. Well played. Shade, Panis. may plates pa sa mid. Eka, back lang ako. Back lang Ako ako. na lang dito, boy. Mura sa lahat, Bunny. Love you. Love you too. Si Totoy Molar yung demonyo dito. Di ako. Siya mura na mura. Bite ko eh. Pangin, hindi mababasag, tol. Ano si Verona? Teka lang, Verona. Bawi tayo. Tara, mid na lang tayo, Verona. Ayaw mo. Hindi pa nabasag yung mid. Sayang mo. Tangina. Gap kami ni Verona. Lang, Oh, gagawin. Ba't executed si Juril? Nyari sa'yo. Nyari, Gap. Pinilit sige. yung top pre, walang pre. Oo nga, pinilit. Akala kaya kasi. sayang. Ay, gago. May ano pala dito. May may Kaisa. Oh my God. Grabe ang bilis nila. Tayo na naman ako. Uy, kaya niya yan oh. Wala, sayang. Nabuhay pa. Ay, nice one. Well played. Patay. Nice one. Okay lang pala. Okay lang pala mamatay doon. Fear kasi hindi confuse si TM. Kaya nga, sabi ko nung confuse. Fear yun eh. Fuse is equals to fear! Ano kaya? Ginagalit ko talaga. Oh, confused! Tingnan nyo! Tingnan nyo sa list of synonyms. Wow, synonyms. Sabi sa inyo, si Molar sana mag-jungle para meron DR Herald kalaban. Layo. Gagi ka, Elvins. Fear saka ano. Tara, push na lang natin to. Patay. Gagi ang cute nila oh. Sama-sama sila oh. Teka lang, Jurel, takbo dito. Ay, gago, patay na si Jurel. Ano. Wala ako dyan, guys. Tingnan mo. Gago, sakto na ng Kaisa. What the hell? Walang ulti ka isa, walang ulti ka isa. Okay. Dami nila dito. Go ba natin? Go, go, go! Kahit shit. go natin ha. Patulog mo! Putang ina, nag-zone niya hayop. Gago, nag-Sonya, sayang. Kunin mo yung red, Verona. Putang ina, flash in yun ah. Gago ka. To! Gagi, SS ano? Gagi, sayang. Nakaligtas na naman. Nakaligtas na naman. Damn! Gago, nakaligtas. Ay, tae! Ano ba yan? Ano ba yan? Anong boy to? Lagi gusto. Nandiyan lang yung ako. dulo, pre. Kaya mo na si Jurel mag-clean up. Ay, hindi kaya. Sayang naman. Ay, hello, Juice! Shoutout sa'yo, Juice. Ah, mali pala. Sorry, Tim. Yan. Sabayan na natin to. Huwag naman. Talo na kami ng first game eh. Sasabayan niyo pa kami. Huwag naman. Ah, shit ka. Nice one. Bigyan niyo si Verona ng kill para makaskill. Masakit din yung S pag tumaba eh. Okay, buti, dito mama. Ay, gago. Dito pala sila. Boy, hindi magaling kalaban, promise. Hindi magaling kalaban. Kaya natin to. Wow, confidence. Promise. Confidence. Tara ba tayo? Alam mo, sisibak ko. Muntik na nga ako eh. Muntik na. Gago, i-clean yung bot. Tapos, ano, Oo. Tara dito, Verona. Magka-Bisal Mas tayo ha, Bisal Mas. Join next G, paring Molar. Kompleto na kami tol, 5 man. Dear, RH tayo. Verona, RH tayo. Dito ka. Verona, sumama ka. Ay, wala ba siya sa Discord? Wag na. Wala ba siya sa Discord? Wala? Huwag tayo mauna. Parang Eagles tayo dito. Huwag tayo nauna eh. No. Oh, lugi talaga tayo dyan. Oo, huwag tayo nauna. Do-double lang yan. Eagles tayo. Ako talaga gusto ng mga to ha. Wala nang ulti ano oh. Kaso may W pa yan. Lagi wala na pala. Bilis putang. Lagi, ang bilis. Wag na. Ay, napatay pala. Sige, wag. Oh, laki ng Kaisa oh. Naog na Wag shade, na, wag na shade. wag na. If I were you guys, don't do it. Masisira buhay nyo. Wag. Back pwede na siyang tayo. pumitas. Isa dahil si Kino, sabay ako daw namin body. Wag no. Okay, wala nang W, Gwen ha. Hindi ako sasabay. Gago. Hindi ka na. Ne. Tayo si Riben, tayo si Riben. Wala akong ward. Putang ina, low ka na Shahid. Wala kang gagawin dito. Ayun mo. Unless. Gago. Unless. Gagi, back na. Gagi, masisira buhay natin. Wag na. Ay, hindi. Charot. Kaya pala. Joke lang. Ako nag-commit kayo. Ba't okay na eh? Oo nga eh. Ay, hindi. May napatay Okay, naman na okay. isa eh. Okay lang naman. Kaso. Atras. Ba't ako na yung double yung iko? Iko? Oh, mamatay ako. Fuck. Back na.
Sayang, konti na lang sana din yun eh. Hindi pa namatay. Sayang. Huwag ako sabayan. Nanalo ako. Sana manalo kami. Medyo dikit lang naman eh. Kaysa lang naman actually medyo mataba dito eh. Pati ano, Vex din pala ang taba. Uy, kaya to, promise. Kaya Oo, to. mag-ano na lang ako. Maglalakit na lang ako. Ang taba na pala ng Vex. Kawawa naman ako. 048 na. Sad. Yung bot i-push natin. Hindi si ba si Bunny o ano? Hindi si Bunny Bear yung support, tas si Verona ang ano, ADC tol. Tayo. Yung red buff kunin. Tara. Baka may tao naman dito. Bilis na pumunta eh. Tara, dito ako. Sige. Okay na. Basta hindi to warded, pwedeng patulan. Yun Apat nga. sa mid. Apat sa mid, kailangan apat sa mid. Dip tayo. Sige. Grabe, may RH pala sila. Guys, Oo nga. Basag yata to ah. Basag na. Gagi. Pangalawang tore pa ata tong mga to ah. Smite. Okay, hindi to ma... Pwede mag-in. Huwag kayo magdikit. Huwag kayo magdikit-dikit. Sayang. Yun nga eh. Wait lang, lakit lang ako. Sana 1-1. Sana ako mag 1-1 nga ani, Kevin eh. Sana. Magkano po suhol sa'yo? Ngayon pala maglaro pogi. blue mula. Wow! May pagbola yun ah. Teka lang, sorry. Babasa ako comment. Yung blue, kunin mo na yung blue. Ay, sino kukuha ba ng blue? Ako na lang. Or, ay, hindi. Ikaw na lang. Sige. Uy, salamat Yara Cantalope sa pag-like ng stream. Dito warded guys. Hindi. Hindi warded guys. Sige. Ay, kita tayo ng ano. Ito ba? Alamata ng Vex eh. Gagi, alamata ng Vex. Alam, nakita na kami. Nga eh. Sayang. Okay. Nag-AP na ako para may extra damage. Spell breaker sana si Juril. Nga eh. Taas. Hindi na siya kaya ng Darius eh. Hindi na nga. Medyo mataba-taba na rin si Jurel. 8-4 na oh. Pwede na mag-call breaker. Sim. Papunta sila dito sa taas oh. Ito, ang bilis tong mga to oh. Hindi ako magsusulo. Word lang ako. Ayun yung lulo. Go! Baka may kasama yan. Sa gitna kasi yan. Ayun oh, kasama yung Gwen oh. Yung tatlo. Andito sila oh. Gago, huli siya. Hindi ako huli. Huli si ano? Si Verona. Gago. Tayo na setan ah. Bring the party to you. Nakaka-create yung kaysa lulo pala. Ay, hindi. Sakto pala. Tama rin pala yung ginawa ko. Binigay ko sa inyo. Dinala ko sa inyo. Well played. tayo pa nanalo doon. Bait lang pala ako. Bait master. Funny. Bait master. Pero sana 1-1 like you and me, Bunny. Uy! May Arsenal. O, panis, nanalo tayo sa ginawa ko. Ako lang namatay doon. Oh. Kaya ka boy. Bait master. Tol, may red pa! Bait master. Kaso namatay si Verona. Sad. Mo? Hindi na aabutan kasi ako dito, gago. Wala. Hindi ko yung nakita. Gagi, yun yung Kaysa. Gagi. Kaysa, papunta na sa inyo, Gagi. Papunta na sa inyo, Gagi. Tara, DR. Kailangan natin DR, men. Nag-reset ka ba? Bakit low ka ba? Ay, sayang. Ang dilim na mapa. Andito Mas na madali naman. magbukas kapag wala ka. Wow! Boo! Hindi ako kikiligin doon. Mawala rin eh. Ba't ako kikiligin? Uy, gogo. Wala kami dyan. Hindi. Tinitis lang. Tol, baka ano yan, mapigtas ka dyan. Gamitin mo yung range mo, punyeta ka. Ito na. Ano, Olaf? Ine-trade yata yung Baron. Pwede ako boy. Nice one, well played. Sakit ng Gwen. Back na. Ang sakit ng Gwen. Back na ako, patay ako, nahuli ako ng Darius.
Ah, shit, patay si Verona. Gago, wag na out na kayo! Ah, shit, Sakit gago mga kayo. kapenta pa. Hindi na lumaban. Talo? Talo to? Talo ba? Hindi. Hindi, magdidip sila sa top. Oo nga, Kailangan magde-def may sila, mag-def. pipilitan Basag lang sila yung mid. Hindi, tutuloy nila. Tutuloy nila yan, basag yung mid. Hindi, Pwede ka. paano yung top? Teka lang, wala akong SS kasi. Gago, talo na nga. Oo nga. Huli yung bad. Darius doon. Hindi, de-def ko to. Hindi, Ayun, ayun, ang pipilitan sila bumalik. Hindi nila tinuloy. Kaya nila. Panal! Kaya Wala nila si yun. ano. Oo nga, kaya actually nila yun, bumalik pa. Takot sila Kaya eh. nila yun. Hindi Hindi, Baitmaster talaga nagdala. hindi Siyempre. sila gabaron. Shade, tara, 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 tara. Tara, tara, abot tayo, abot tayo, abot tayo. Tara, bilisan nyo. Uy, Hindi, nahuli kasi ako nung Darius doon, tol. Putang ina. Nga eh. Huli pala si Verona kanina. Dulo. Lulu oh. Babe, pitatin mo. May Gwen, nandito yung Gwen. Wag na, ano. Molar. Ay, nice one, Molar. Well played, kaso. Laban, Sama oy, laban, laban, laban. Gagi na ano ka. Napitas ka. Hindi ko alam kung worth yun. Worth, kasi nabawasan sila ng isa. Wala na silang support. Ay, di na, oh. Nga lang. May nagbabalak, tigilan nyo yan. Gago, sakto rin pala ni Verona. Gago, Verona. Sumakit na siya, nag-scale na eh. Gagi, konti na lang yung torre nila oh. Sayang. Ay, yung Nexus oh. Backdoorin ko, teka. Ay, Buo, ano, tatlong... Gago, ang dami nila. Verona, back. Verona. Gagi, back, men. Muntik na kami mamarka nung Vex. Magabaran sila. Nakita si ano yun, Huwag ka nakita mag- si... huwag ka mag-back kung magbabaran sila. Hindi na. Dito na kami. Hindi, Ay, hindi. Nagpe-fake lang. Wait lang. Wala item. Sige. Naka-mandate ako ba ni Vera? Huwag ka na mag-mandate. Oo, hindi naman ako nag-mandate. Wait lang, Jamel, sorry. Focus ka muna, Mular. Oh, wait lang. Focus na tayo. Sabi sa inyo, tanga tong kalaban eh. Ang yabang ko pag tayo natalo dito ah. Tayo Promise, natalo dito, tanga to. ah. Promise. Pag tayo natalo dito, sinasabi ko sa'yo, mabilis sila rumespo kasi. Verona, wag na. Wag ka nang humarap ng ganyan. Ba't di pa 0 to? Tumahimik ka, Erika. Mag-1-1 yan. Sabi ko sa inyo, mag-1-1 to. I can feel it. May anak ko, may boot. Ay, may travel ah. Mag-deer na. Mag-elder na. Soloin ko yung Elder. Wait lang. Ba! Angas mo ah. Nasoloy ng elder ang putik. Dito sa blue nila. Abangan ni Jen Wait sa lang. blue. Sige, wait lang. Ayun na. Ayun na. Kinuha na namin yung blue nila. Apat yan, ha? Apat yan. Madami yan. Uy, Shahid, gagi ka. Huwag ka mapitas. May elder. Buy time lang kasi nagpupush yung yung Riven. Ah, Buy okay. time lang. Okay. Babaliw na tong mga to. Hindi na alam gagawin. Butas na tore nyo. Okay, buy time lang. Nandito Tama Gwen, yan, nandito tama Gwen. yan. Nandito yung Gwen. Ayun, huli ako. Sige, tama yan. Hindi kaya ng to. May magdedep pa dyan isa, promise. Ito yung nandito yung Gwen, no? Shahid, nandito ka ba? Anong yun? Alam lahat ang puta. Nandito ako sa boot. Nandito ako sa boot. Ah, ito, nagabang yung yung Gwen. Ayaw niya simulan, no? Gusto tayo magsimula. Huwag tayo magsimula, par. Wag tayo magsimula, mahirap. Sige, wag. Ito, Kaysa, oh. Huliin natin, Mag-isa yung Kaysa. Mag-isa yung Kaisa. Ito, huli, boy. Huli. Huli? Kumba niya. Gago, nice one. Ito, Shahid. Nanda nun. Tol, pwede tayo mag-Elder. Elder na. Nag-back yung yung Gwen. Aabot yata sila, Tol. Hindi yan. Hindi, low yung Darius. Magre-recall yun. Oo. Kaso may ulti yata, Bex. Wait lang. Sige, tuloy nyo lang. Wait lang. Nagago. Tara, Wait lang. Mag-sacrifice na ako. Irurut ko. Gago, patay tayo. Gagi, hindi nga. Ay, sorry. Gagi na steal. Yun lang. Sorry. Meron palang doon. May Gwen pala doon. Sad. Kaya na ba? Sayang. Gagi, 0-2 pa nga to. Sayang. Sad. Yun lang. Kahit makuha rin natin, feeling ko, boost tayo eh. Hindi naman Hindi. siguro. Hindi. Panalo yun. Pag nakuha ko. Akin to, Aray. pre.
Low na sila, naglo-low. Low na, ubos yan. Nice one, Durel, nice one. May napatay pa pala ako. Kasi yung mid natin, Durel. Ang intense naman ang laban na to, walang nga. Babaran yan. Pa to? Tol, kaya pa to? Nagbabaron. Anong sabi ko sa'yo? Wag! Ba't ngayon lang kayo nag-elder? Gagi, hindi na doon kasi yung Gwen. Kaso na-steal pa rin eh. Nagbaron na nga. Baron eh. Burn na lang to. Nagbaron na. Sad. Kaya to eh. Tanga yan, tol. Tanga yung kalaban. Matatalo na to ang abutik. Totoy Molar kasi. O nga, kasalanan ni Totoy Molar lahat. Okay, ako na Akin naman. yan guys. Akin yan. Sayang, kala ko makakuha niya. Zinozone. Tinitingnan ko yung Vex eh. Zinozone ko eh. Nandun pala yung Gwen sa kabila. Full items na pala ako. Si Verona hindi naka-scale. Sayang. Consulti na lang yung Nexus nila oh. Sarap ito oh. Tipian oh. Backdooran ko. Gusto mo? Parang masarap i-backdoor nga yan eh. Hindi kaya backdoorin niya kahit di man. Nga eh. Ayoko lumalim. Kahit mag-TP tayo sabay-sabay. Oo, hindi kaya yan. Ah. Ayan na, nag-open na yung 5 Deluvian. Ako, wag naman. Guys, wag. Wag, please, wag. Abot ata 30 minutes na roon. Tagal nga eh. Tagal nga ng laro. Sayang, napitasan natin Kaisay. Perfect opportunity na natin yun eh. Nagtataka ako, ba't sila takot? Pwede naman sila pumasok. Lamang tayo sa pressure oh. Tignan mo yung sidelines nila. Kaya nga, ayan oh. Oh, boy, Napupush na ang sila dami oh. sa Wait na, wag lang magpahuli. Wag lang magpahuli. Namo ka, ayan na. Ubus sila. Tayo, ubus pala. Charot. Wala na to. Patulog ko! Patay niyo! Gago, sayang. Na minion eh. Ah! Gusto kong nang Talo na naman. Sayang. Sayang. Oh well. Kasalanan ng mga prompts ko to eh. Sayang, gago. Okay, bawi, game. Bawi. I'm very sad. I'm so sad. Sabi niya kasi, I'm so sad. Ano kayang skin magpapasaya sa akin? Pinalangan na eh, LS sila mora. Gagi, nadamay na ako sa LS guys. Magsisisi na ako ah. Back to dayang. Yun na, padayawan na. Uy, andun na eh. Tinalo kayo ng tangang kalaban. Tangin eh, mas tanga kami. Tama eh. Pinalangan ng LSF. Guys. Wala eh, sayang effort. Kanina pa dapat kayo Gagi, nag-elder na nga kami, Juril. Kaso naagaw. Nag-elder na kami kanina. Kasalanan ni Shine to eh. Nag-elder na kami kanina, Juril. Shine, palit kaya tayo ako mag-jungle. Naku po. Oh, sige. Yeah, jungle ako ah. Woo! Let's go! Sa jungle tayo nanalo kanina. So baka sa jungle tayo. Guys, naiyak na ako. Talo tayo, Nakuha ko na yung guys. enter. Guys, ayoko na. Ay, salamat pa, Wislaw, sa pag-grade ng stream. Thank you. Huwag niyo kasi open mga OP champs. Medyo late yata yung reloader. Late ba yun? Siguro ano? Ban yun na yung Vex sa Gwen. Madaya. Teka, tinitry ko isipin ba't kami talo eh. Ako nga din, di ko rin naman eh. Hindi na. Siguro kasi support dip. Uy na, sabay sa akin si Isi ah. Ayos ka, masampaling kita ng 18 assist ko. Pati yung pag-def ko kanina. Di ko rin alam, parang Jamel. Ay. Side kasi di nag-malfight. Putang ina. Gusto niyo mag-malfight ako? Wag Pwede naman. Wag. Morgana tayo. Vex at Gwen nasa kalaban talagang outs. Kasing early Yeah. game. Hindi, Kaya pero ayoko nang yun. kala ko kaya namin yun eh. Hindi pala kinaya. Mid-dip. Kaya ayoko nang... Shade, nag-yone ka ba? Ikaw kaya mag-yone. Mid-dip so sabi ni Insa. Mid-dip. Noon. Huwag ka mag-yoni, please. Huwag ka mag-yoni please. Nagmakawa na si siya. Nagmakawa na gagi.
ikaw maglililya? Ano, maglililya ka? Hindi, wag na. Sige, maganda lilya dito. Gagi Hoy. ba't nakasmite ako? The fuck? Mag-cane ka na. Nakasmite. Ay, hindi. Namin ako dito para nag-ano pala eh. Yaso ka pala eh. Sige. Sige. Ina mo, ano ba talaga? Hayop ka! Nangingiliti, akali ni T. Ina mo, basahin mo yung champion damage mamaya. Reviewin mo, hayop ka. Ano to? Lods Leona suggest Leona suggest champ? Lods Leona? Sa anong bang role mo? John Marvin Monton. Shoutout pa sa'yo, John Marvin. Mapurol katana ni Kakali. Purol nga eh. Mapurol. Sige, ako na lang! Ako naman lagi eh! Kaiyok! Jungle na ako. Ina nyo, ayos kayo. Ayan na nga. Ito na. I decide what the tide will bring. Ito na nga. Mukhang sila ulit, feeling ko. Alam mo yung gigil. Hindi na kasi Pre, mabisa yung yoni. Feeling ko panalo na talaga to guys. Feeling ko. Promise. La kayo be, wag nyo i-open OP champ sabay-sabay. Nasa kalaban na naman dalawa. Vex at Yoni. Di yan! Kaya namin yan. Di ba bubuhatin mo kami? TM? O, ano na? 0-2 na tayo. Oo nga. Ano na? Hayop ka, Jomel. May nangangamoy record dito. May tetano yung bakal ni Totoy mo. Tingin ko, ano tayo? Blue Cane. Feeling ko Blue Cane 0-3. tayo, Naku, Eric, wag! Please mo. Pero kung mag-blue Cane tayo, dapat babad tayo ng gang sa Gusto ko manalo. Blue Cane to, Blue Cane to, Blue Cane. Uy, gogi mga Koreano. Wala na to, guys. Blue Cane to, Blue Cane. Pipake rin lang tayo na itong mga to. Panalo na yan. 5th game na ni TM. Matic panalo na. Ganun ba yun? Sige. Sino yung may sabi niyan? Si Insa. Pag 5th game mo daw, nananalo ka na. Boy, pag ako kasi jungle, matik panalo. Wow! Rinig mo yan, eh. Hello, Bunny Bear. Ay, hello, Zim. Shoutout sa'yo. Hoy, Bunny Bear, last game pala ako, pero tuloy pa rin ako laro. Mag-off stream. Sige. Blue Cane ka, iaasa mo tanking sa galyo. Oh, at saka bukod doon, walang Oy, thank you, matigas Ebe, na- for walang matigas na notifying. kalaban natin. Hello, Ebe. Merry Christmas. Merry Walang Christmas matigas to na you too, kalaban. Azim. Not yet snipeable. Snipeable. Not yet snipeable, Shahid. Okay? Okay, snipeable. Snipeable. If that is a word. Snipeable. Ay, galing pa rin. Parang na-rework yung skin ni... Ang ganda ng Ba't skin mas nila. gumanda ngayon? Ganda pala ang skin natin. Ebe, miss you. Balik ka na. Ay, thank you, Azim, for following for 348 days. Thank you. Bakit ang ganda yata ng skin ni King ngayon, tol? Yan ibang to? Uy, nag-word siya doon. Word to? Sino yun? Yeah. Mid? Mid yun? Ganda Mid nung yun? ano. Yun Ganda ang ng word? effects ng skin na to. Ah, Bakit? Pataya mo, Ebe. Uy. Pataya mo. Okay lang, loose streak basta may kadamay ni Vanitas TM. Kadamay pa ako, no? Sana hindi na ako sumali, guys. Mamamasaan ng pawis support. Basa ka daw ng pawis, Bunny Bear. Anong basa ng pawis ka dyan? Kahit tumira pa kayo sa kilikili ko, mabango to. Bagong ligo ako. Shit. Tangina mo, patay ka. First blood ka, boy. Ouch, chube. uy, super. Oy! Oh, Roshi! Anong first blood ka dyan? Roshi. Yung gigil, boy. Patay na si Shahid ko na. Paanong gigil, boy? Pinasok ako. Masakit pa naman pag pinapasok ng ganun. Lontang, ina nito ni Bunny Bear. Napakabastos talaga nito. Ano na naman? Masakit pag pinapasok ng galyo yung Yoni kasi pre. Wala akong buhay. Nandito ako, ano? Holler. Wala na, nandito yung Yasuo. Ay, wala na ba? Hindi, nandito kami, oh. Tatlo kami, oh. Ay, ayaw. Sige. Wala na, kuha na pala eh. Sige, huwag na lang. Wala na, Ay, hello, double James star yan. Palamaka din. Shoutout sa'yo. May nag-chat sa akin, inaaya ko sabayan daw si TM. Huwag niyo na ako sabayan. Kung ako sa inyo, huwag niyo na kami sabayan. Masisira ang buhay niyo. Huwag niyo na kami sabayan.
Pati namin. Hati. Shade, bigay mo na yan. Hindi ako contest. Bakit? Ah, sige. Ba't hindi nila kinukuha? That's weird. Kaya nga eh. Hindi ka nakaka-tempt. Sige, wait lang. May word naman tayo doon. Kaso hindi ako nakakakuha ng blue stocks. Okay, nasa inyo yung jungle ha. Nasa inyo yung jungle. Back na kami, nag-back na kami. Oops, sorry. Back na Double yung kami. gago. Huli yun ha. Ano nga ba kunin ko? Kalimutan ko tuloy. Ano pala? Dito yung Lilia, pre. Niyaya ko ni In sa next G daw. Wag na. Gago ka. Alam mo, be, mag-cycle ka na lang pag naka-enchanter ka. Total, maharot ka sa lane, poke ng poke. Pag nakareli ka kasi 20 minutes na di pa tapos. Di kailangan kasi makunat ako eh. May ligaw mag-front kasi na enchanter kasi. Umayos ka, Kino. Mumute kita. Oh, shit. Mod privilege. Oh, shit. Huli ka, Balbon! Kailangan takas. Kaya ito, patulog. Ay, nakuha nila yung tuti-fruity par. Fruity. Ano nangyayari dyan? Bago patay kayong dalawa ta. Takot. Kapo ka lang. Ay, sa akin to eh. Kapit ka dito. Talaga cool. Hi, Skinit kasi, new me na. Ano ba meron kay Kenneth? Bakit? Ano naman problema ni Kinit? Ano? Shahid! Pangalan. Yung basic attack ni Lilia, range yun? Yung bola? Yung bola ba? Bakit nagkakasta ka Ay, mo ng range. blue? Oo. Ay, no, Princess Ganda, welcome back, ma'am. Mwah! Hello, welcome back. Wala ako magpa-stack sa Shahid. Yung mod nating Smurf, ginagalit na naman. Yung mod nating Smurf. Range up, pre. Range. Range pala yun, okay. Wow! Lang siya. Sakit mo na. Ang sakit mo na, Israel. Gago, inaano kami. Oh. Gago, huwag mo saluhin. Ano? Yan yung Pero mid. ano? Pero walang ulti si Shahid ha. Oo nga eh. Hindi. Napopoke lang naman kami ng napopoke kami nung S. Naglagay ng words yung Lulu sa DR. Yeah. Ako na to Verona para makahabol ka sa gold. Guys wait lang. Hindi mo makagang sa top. Lagi Oo nga eh. Hindi finifreeze kasi niyan eh. Verona. Attack daw. Huli ka! Hindi mo dinoble yung Shahid. Wala nga daw W eh. Magana na, mag-objective na. Mag-objective na. Tignan mo. Nakatay. Sige. Inagalit si Pre, Isa. internal tools. Grabe ka naman ka-smurf, porket tatangkad ka. Kukunin ko yan, tol. Para sa'yo, kukunin ko yan. Sana all. Tol, tara. Nasa ano sila? Target. Dito. Gagi yun, ni pala ito sa Yasuo. Dalaw pala sila. Punta kayo, pre. Nandito na kami eh. Nandito na ako. Okay, go na natin. Nag-RH, bilisan na natin dito. Tara. Oh shit. Papunta na sila. Oh shit. Sure, kuha na natin yan. Ay, nilapag. Wala na pagkagad. Di yan first tower, boy. Ay, wait lang. Dito ako. Eh, sayang. Bago ka Shahid, sorry. Kinuha yung wave. Ala, to si Molar. Nakuha ng wave. Miss ko na magamumusop. Naku po! Shahid, lalaban yan. Insa payag ka nun. Smurf ka. Papa Wala akong Smurf. W pa. Papa Ayun, Smurf. okay na yun. Pinagagi si Papa Smurf. Lurk muna ako, naglaro kami uno dito. Oh, sige. Sige, lurk well. Sige. Papunta ako top. Yeah. Lilia sa likod. Lilia sa likod. Okay. Copy. Yan, di mapakita. Yeah. Ako tayong heals. Debate ko na ba ulit to? Ang lalim nyo pa rin. Ano ha? Oo nga eh. Freeze mo Verona. Hindi pinifreeze kasi. Focus ka na lang sa winning lane. Aray, sakit. Igaw niya. Seryoso ba? Go natin to? Oo, umuwi yung jungle nila. Okay. Kaso, masyado silang yakap sa tore. Kaya nga, yakap sa tore. Sana all niyakap. Uy, gagi yung Yasuo ata pupunta dito. Ay, hindi. Joke lang. Ayun. Gago ko ba to? Seryoso. Baka magap ka na, Mular. Baka magap ka. Hindi kami papasok. Lugi kami dito. Oo, Eagles yan. Lulo yan eh. Meses yan. Ganun. Meses yan.
Teka, Miss Cutler. Bago tayo umuwi. Yeah. Ay! Okay, walang flash yan. Ah, dyan na pala Lilia de Lima. Nandito ako. Dito rin yung lolo. Pakinang damage siya ng sakit. Ayop na yun. Si Verona mamatay. Palawakan yung damage yung puta. Verona wag. No! Ah, shit, di umabot yung ano ko. Yung... ba't ka nag-breaks na lang wala ako. Pa-shoutout mo sa pamilya ko. Shoutout sa pamilya ni Kel Francis Psycho. Kaya pala siya ng ano ng Els. Bakit ba yun ba? Basag yata. Laro mo na ako PvP. Sige, go lang. Ay, thank you, Jeremy. Alaberas for sharing the stream. Sorry. Umagang sa top, buwisit. Na first turret na. Hindi niya kasi pinifreeze eh. Kakain na ba natin to? Lagi silang yakap sa torre kasi. Ba't ganun? Yakap na. Push nga natin. Yakap sila lagi sa tatlo torre. tayo. Okay. Ay, hindi mama. Bago. Ang kulit. Okay lang, at least na-push na natin yan. Yun mahalaga. Gagawin na pala yung Lilio. Saan? Nasa taasan dito, ayun oh. Sa likod mo. Puntik ka na. Puntik ka na, Gagi. Patay ko rin pala. Pakapang mo. Dito ka. Farm ka lang. May ano na, may RH. Visit? Hindi mo JJ nila Oh. dito sa amin. Kainuman namin daw. Sino nagsabi nun? Sino nagsabi? God. Hindi mo yung jungle kainuman namin ng putik. Gagi. Takting sinabi yan. Yeah, may ulti kami. Kaso wala pa yung ADC. Ako sa'yo ni go mo na. Go mo na yan. Ay, kaya Go may mo na skill. yan. Ay, Huli na lahat. huli na ang lahat. Ba yan? Ulti na Scared? kasi mag-jungle si Mola. Ay, gago na huli ako. Aray. Putang inang damage yun! Gago yan nangyari. Pahuli. Uy, nag-audition tayo. I don't like this. Gago. Ubus. Puta. Kalat. Ang kalat. Ang kalat. Ubus tayo. What is happening? What is happening? Ganun, wanted yun? Ewan ko. May DR na. Basag yung mid. Basag yung mid Hindi yan natin. basag. Basagers. Hindi pa buo stocks ko, kayo. Tayo. Tapos naman. Kaya ba? Mabilis Ewan lang. ko. Kaya mabilis, kaya. Naubos sa positivity, di ba? Ayoko na. Nung yan. Hindi, kaya pa to. Tiwala lang. Yun, May gold dikit. dito. Walang ulti yung Lily ah. Huwag kang matakot. Sila matakot. Ayun, nasetan ko na. Gago, gusto tayo. Ina, walang Ow, galawan, fucking nasitan bitch. tayo. Aray, ang sakit. Kala ko ako nakaset sa kanila. Gagi, ubus tayo. Shit. Ayoko na guys, mag-0-3 na to. Ang hirap, hindi talaga kaya. Ang hirap. Pahinga na tayo, guys. Ina! Hambal na listik yung pangalan Totay Molar. Guys, ayoko na. Talo na pa. Kanina pa tayo natatalo. Sino ba talaga may problema sa ating dalawa, Molar? Sino sa ating dalawa may problema? Ako na, putang ina. Ang hirap, yaso yun. I can feel the losing streak. Ito na nga eh. 0-3 na nga, diba? Merry Christmas. Let's go. Hindi rin kasi makaskill si si Verona. Verona, skill ka. I'm trying. Kausap ko si Verona, pinapatalo niya daw talaga. Puto. Huwag mo ko'y damay.
Joke lang, gago. Huwag niyo ako idamay. Gagi, ano, hindi ko pa nakikita ginamit ni Verona SS niya. Okay, sobrang risky kasi din nito eh. Medyo eagle sa tayo, scale lang talaga. Sakit na rin ng S, oh. Actually, kaya to. Tanga Scale yung kalaban lang. eh. Ayan na naman tayo. Tapos ending, tayo yung tanga. Ano naman. Bawi na lang tayo sa push. Gagi, sira na pala yung mid natin. I'm very sad. Lili daw, sabi ni Lilia, may tatagay daw muna. Si Molar yan kahapon 2-5, Diyos ko. Kay Molar problema, di marunong sabi ni Ome. Ina mo, gago ka. Hindi ko na alam guys eh. Pinubuhos ko na lahat eh. Di pa ayaw pa rin eh. Patay yung bot. Naga, patay kami. Oh god. Oh god. Takbo, makakatakbo kayo. Nakatakbo na ako. Itong Yasuo eh. Mag-isa lang yan, pwede niyo patayin yan. Ay, boy! Clash nyo! Dito to, Yung dalawa lang to. Baron. Sige, go. Ay gagi, may S. Gago tong S na to. Mamatay ako. Oh god, I'm dead. Ako ah. Sat na nung S? Oh no. Okay. Kaso may S na napapunta dyan pati Lulu. Kaya ako? I'm very sad. I'm so sad. Ina mo! Akala ko mo yung Israel! No. Nandyan siya. Jungle na natin. Guys, jungle deep! Char. Di malay mo, 8 hindi. 8 kills lang naman kailangan natin para makabawi eh. Okay, 2-3 tayo kahapon. 2-3, ngayon 1-4, bukas 0-5. My god. Good na. Lagi nagbabaron na ata sila. Charot lang, hindi. Hindi. Kasi nagbabaron tayo. Hindi sila nagbabaron. Okay na, outskill tayo. Kaya nga eh. Yung may pera nila, putang ina. Lamang na lamang kahit sila. hanggang bukas pwede eh. Daya 4. Anong Daya 4? Hindi. Daya 2 ako. Baka mag-Daya 4 nga. Malay natin. Mahuli tayo dyan. Wing. Ay, gaga. Ala, grabe naman yun. What the frick? Pinuli ka agad ako ng ganun-ganun lang. Okay, nice. Ang sakit na nung ano eh. Sakit na nung S. 3-4-1. Sad. Ala. Talo na naman. Nangihina ako, guys. Oh no, tapos na kagad nila. GG. GG. Ay, sire-raid natin si Ivan ni Vera. 0-3 na tayo. 0-3 na tayo. Ba tayo ba? Ah. Tara, isa pa. Yan guys, sire-raid natin si Ivan ni Vera. Papahinga na ako. Pero maglalaro pa ako. Gagi, See you guys. yung Okay? 5-6 ko. Gagi, ang sad. Ano to, mas taas naman yung 4 kesa sa 2. Pagod na ako, guys. Gawa na lang ako bagong party. Wait lang. Gawa bagong party. Basahin mo ko. Lara, hindi kinaya. Nalulungkot ako, 0-3, gagi. Kaya lang. Sana natin si Molar. Gagi, mukhang tilted na si Molar, ah. Mukhang tilted na. Pero... Ay, hindi ba? Wala tayong pakialam sa rank. Ang pakialam ko, skin, which is nakuha ko na. Ah, ganon. Kaya sinasadya akong matalo. Hindi Namukha. naman sa ganon, gago. Ayaw na niya, no? Ayaw na ni Shahid. Tilted na rin. Di ay, nag-crash. Ayun, nag-top card na, oh. Crush daw, oh. Nag-hang. Naragang ba? Okay. Ito, Copy. Ano na ba? May sasali ba sa inyo? Ha? Seryoso na, mag-bimid na ako. Bawi Lods, tank support ka naman. Kaya Ayaw lang mo naman mag-tank ako support, nag-ano yung kasi- maganda po ko eh.
Ayusin mo, Shahid. Putang ina mo, gago ka. Ayusin mo kasi, Shahid. Hindi na nga, makapagpanty na nga. Ano, nagpanty na pa. Dapat kanina pag ginawa yun. Ay, Kasi sabi na, bubuhatin niya ka tayo. oo nga. Sabi mo, bubuhatin mo kami. Ba't 0-3 to? Itimba pa. 0-3 tayo. Ayun nga. Ako 0-3. Hindi na kasi. Alam mo, solo ako. Tingnan mo, MVP pa ako. Ang inaayaw mag-login. O yun na. Ay, hindi nga na pwede, Shahid. Sali pwede. Nagtatap ka ba, Raf? Ay, pwede ka mag-pantheon nga pala, no? Kung gusto mo. Pwede ka mag-pantheon. Pwede man, Raf, kung gusto mo. Tara. Ay, support pala kulang namin pala. Ay, na-charot, may support na pala. Bubuhatin nyo yung LS. Oh, yun pala yung bibigay nyo sa akin, guys. Sabi ko pa naman sa title ng stream ko, Master Cutie. Putik, magiging Diamond for Cutie tuloy. Hindi, ngayon naman masyado kayong judgmental kasi. Hindi, galingan na natin. Masyadong magagaling kalaban ngayon, guys. Masyadong magagaling. Ayaw mag-login, pre. Masyadong magagaling kalaban. Lipat ka tayo sa 5-man. May mga gusto makipag-voice eh. Dito ako sa bila. Tara. Dito ako. Sige. Ayan lang. Eto pa, nandito kami. Teka lang. Ay, hindi ako makapag. Ito yung Discord namin. Wait lang. Painis tayo mag-login kasi. Ito Discord namin. Dito kami. Ano kulang natin? Jungler? Wala tayong jungler pala. Hindi, Shahid, papasok yan. Ah, ito na pala. Kabado lang yan, kabado lagi yan kapag na-stream eh. Bakit? Kabado nakastream ang putik. Jungle main na si Raph. Ay, talaga ba si Raph jungle main? Wait lang si maglalaro pa daw si Shahid eh. Maglalaro pa daw siya. Ito na. Ano ka na ba? Game na. Mag-APC nga ako. Hindi ako mag-ADC eh. Inaayaw mag-login, guys. Kayo na lang. Ay, ayaw talaga. Wala. MPL talaga si Shahid. Talaga. 0-3 na kasi. Ano, Raph? Ikaw, Raph? Gusto mo ba? Nandiyan pa ba si Raph? Pwede naman si Raph. Jungle. Go, kahit sino. Oo, teka lang. Subukan ko mag-login. Need jungles. Ayan lang. Wait lang. Sige, tawagin niyo siya. Still Lustrick yan. Lustrick. Biniyayaan ako ng ito yung regalo ko sa Pasko. Lustrick. Nakakalo na ako. Nasaan na si Raph? Wala ba si Raph? Wala ba? Pero ikaw ba yan? Ay, alam mo, Mikat yan! Yes. Ito na pala, jungle. Si Verona ba to? Si Verona ata yan. Ay, nandito na si Hindi Verona. ako makasali. Ay, hindi makasali doon yung support. Papasok sana siya sa Discord, Molar. Sino yung Kali? Si si Juril yan, si Juril. Uy, nakalagin na daw. Wala! Huli na ang Putik, lahat. may sinali na ako, tsaka kami, Sige. Okay. Sige, teka lang. Start ko na ba to? Anti-lose streak dahil nandito na ako. Yehey! Sige. Sana. Ay, sasali daw yung support daw natin sa Discord. Diyan si Verona eh. Okay lang ba? Shahid, alis ka muna. Uwi na mo. Pinura ang putik, salbahe ang putik. Kompleto na pala kayo. Salbahe. Ay, ikaw ba yan, Raph? Kinato kay Geto. Sige. Papakitaan ka na ito mag-Pantheon. Top server Pantheon to eh. Itong kasama natin. Sana naman manalo na. Diyos ko. On powers wish pa rin ayoko na. Wala ako dyan. Ano? Wala ako dyan. Anong wala? Ewan Wala nga. ako sa laro. Oo nga. Sino ba Gabi sa wala. Sino ba kulang natin? Ay, si Raph pala yung wala. Sino tong pato? Akala ko plato. Pato! Ay, no, Bubu. Takina mo, Verona. Akala ko ikaw to. Pansin na kami. Pato pala, akala ko plato. IC05, wag naman. Road to Emerald 1, let's fucking go. Ayoko na guys, wag. Niyan. Yung pato hindi makapasok.
Ayan lang. Copy ko nga liling. Dito ka ano, Pato. Pumasok ka dito. Lea rito. Kwak, kwak, kwak. Hindi ka dito. Kwak, kwak, kwak. Pato kasi Ay, pangalan niya. sayang. Ayan, Lucian ADR Lods. Yung marunong mag-Lucian dyan, Marvin eh. Gusto ko lalo tayo matalo pag nag-Lucian ako. Pusa niya. Ang bobo molar, tama na, sabi ni siya. Yes, Tagal ng queue ah. Ay, doon nga Diamond kasi kasama natin. Ito si GM. Putik, matagal talaga yung queue na to. Try natin. Sige, sana ako. Let's see. Let's try Hello, again. Verona, ano yan? Wala ako sa laro niya. Wala, kompleto na. Anong gagawin natin? Ha? Gagi sa'yo. Sige, sige. Si Vladimir, baka sinasali, mahihina eh. Wala! Akala ko ba ikaw magbubuhat ha? Kaya nga ako nandito para pumantay. Ah, ganun. Okay, okay, okay. Siya, ano na. Na-steal ko si Elder kanina eh. 1-1 na dapat eh. Ayan. Tagal ng queue, dead game. Pero pag sinabi kong dead game, biglang magkakamat siya. Ganun yung technique eh. Leon, o diba? Diba? Sabi ko sa inyo eh. Pag sinabi kong dead game, magkakamatch bigla eh. Amazing. Beast mode na ako, guys. Gusto ko na manalo. Beast mode na ako. Oo nga eh. Oo nga, gagi. Sayang yun. No? Huwag kuha natin yung panalo tayo dun. Panalo tayo, promise. Piling ko hindi. Wala ako, Comsi. Talaga makapasok. Bakit? Ito, nandito kami sa 5-man na roommate lang. Bigyan mo ng save link ng ano, ng Ini, invite link. oo, ini-invite ko nga eh. Teka, ito. Dito ka. Ito, dito ka. Parang 1-3 na. Syempre! Yan lang. Evolution eh. Ayos na lang ako. Ayun, galit na ako. Gusto kong manalo. I have a big feeling mananalo na tayo. Ito, Pato, dito ka. Parang 1-3 na. Sayang sana nga eh. Sana na naman mag-3-3 ganun. Ano, sino magka-private pick sa inyo? Gago, Yumi katapat. Whew! Ayoko ng Yumi. Inis ako sa Yumi. Uy, Pantheon. Nice. Sige, maganda meet. Draven tas Yumi. Mahirap to ah. Draven and Yumi. Draven and Yumi. Ay, isa na lang tayo. Are you the hunter? Kunak to. Di pa umawat si TM. Hindi, gusto pa matalo eh. Marunong ako pa magkaisa. Oo naman, nagkakaisa ako. Hindi ko nga lang pag off-stream nagkakaisa ako. 1-3 tapos naging 2-6. Di yan. Siya na kayo negative. Positivity lang. Di yan. Kaya may feeling ako panalo to. Promise. Feeling ako panalo to. Kunat nila mag-anti-heal kagad ako dito. Anti-heal. So, ano kayo pipiliin nito ni ni TM? Wow, nag-Oriana. Nag-Oriana ba to si TM? Ano daw? Ah, nag-Oriana ka ba? Hindi, practice to. Putang ina. 0-3 na nga tayo. Pagpa-practicean mo pa ako, buisit ka. Tingnan mo kasi yung badge. Tingnan dito. Pabalikin mo nga ng diamond yan. Sino si Maular? Ako bahala. Ate, sa SpongeBob lang ako nakakita ng may apoy sa ilalim ng dagat. Oo nga, no? Kaya may practice. Pakingkit eh. Ay, oo nga, no? Sorry na, master. Sorry. Akala ko practice. Ako talaga yung tunay na practice dito. Sana di magaling Draven. Pinagdadasal ko. Guys, sa tingin nyo ba EDC dip ako dito this time? Sana wag. Nakakill naman ako ng dalawa kanina nung ako EDC. Sadyang yung support lang medyo hilong talilong kanina.
Welcome to Wild Breed. Yagun Kaisa. Nalo tayo dito. Buhatin tayo ng Wala dito sa panty. Discord. Hindi, lahat nandito. Apat man tayo eh. Apat lang ba? Sino yung wala? Ah, si Raf yung wala. Yung Pantheon. Yung Pantheon yung wala. Sa 5 stages of grief, nasa denial ka pa lang. Hype ka, Alex, ah. Tasht ako pa ako, ah. Yumi pala to, tas Draven. Uy, gagi, sila rin ata to yung kanina. Sila ba to? Yung kanina? Nice, okay. Wait lang, freeze lane lang natin to para makadalaw si ano, si Rap. Aray. Aray! Okay, bitch. Sakit mo. Mag-coms tayo kayo ng soup mo. Malakas dugo nila. Kilala mo to? Hindi, oo, madaya to. Yumi tas Draven. Lugi nga kami dito eh. Hindi, pero counter ng Yumi si ano eh, si Noti eh. Kaya to. Noti, harap ka na onte. Tatamaan ako eh. Pero sige, fishing na lang muna natin, I guess. Hinaano ko kasi yung ano yung CS eh. Sinaabot ko. Anti-heal ka kagad, Noti ah. Punish kagad ako. Nakakainis no. Sakit. Lugi talaga ako sa poke dito sa Draven eh. Draven tas Yumi to eh. Ayun no. Hinihit lang ako ng ganun-ganun lang. Sige, wag na. Tama na. Masakit yan. Sakit to. Yumi tas Draven. Marunong pa yung Draven. Hirap to ah. Pero kakayanin. Ayun pala yung ano. Dito yung Graves. Dito yung Graves. Yung Graves. Yung Graves. Yung Graves. Kaso baka mamatay ka, Nautilus. Baka mamatay ka. Ito. Nice one. Nice. Ano? Nice hook. Nice hook. Yan, patayan. Ayan. Gago. Kinuha pa. Oh no. Nice one. Draven sa likod. Wait lang. Nasarap na namin, nasarap na. Gago, hindi pa binigay sa akin, shit. Ay, yung Draven, oh, sayang. Yaman na, okay na yun. Nice respo. Matay sila, ang dami na matay sa kanila dun eh, no? Not a good trade. Hehe. Ano na ako sa gold. Back muna tayo. Oh, ba't 0-3 yan? Wala eh. Sabi ni Shahid, ano eh. Ay, sabi ni Shahid, pati ni Molar, babawatin daw ako. Hindi, wala. Bawi naman kami. Stream na ako, makakonsentrate na. Oo, concentrate na. Serious, ano, tag dito, mag-super saya na kami dalawa ni TM. Ginoa ni Zed Season. Saan mo nabalita yan, Gofto? Ha? Ano yun? Hybrid mo yan? Sige, pwede. Anong flash yun? Pwede ka naman umalis. Nagdumistansya lang din ako. Kasi feeling ko pag naglakad ako, mahuli pa rin ako eh. Dumistansya kasi ako, kaya nag-flash ako. Nagdistansya mo. Ouch. Sayang, mamatay na to ah. Ay, hindi pa namatay. Sayang. Kinulang sa damage. Sad. Kinulang sa damage yung Draven. Patay ko na dapat yun ah. Sayang. May ulti Galio ha. Ingat sa Galio. Oo nga eh. Feeling ko mag-ulti nga to eh. Patay na dapat yung Draven dun ah. Kinulang sa damage. That's frustrating. Wait lang. Hinayang ako dun. Napatay ko na dati yung Draven. Mamatay pa ako ah. Wait lang. Low ako. I'm low. Sabi na nga ba may SS yun eh. Oh no. Nice, patay mo pala. Kaya. Ingat sa Galio, may SS ha. Ayaw nga. Ay, gago! Wala, naglag ako! Gago, may Graves pala. Gagutan yan. No, mamatay Kapatama, ako. may slow yan. Ang buhay naman ako. Tinapatay na Nautilus pala yung isa. Kulang pa ako sa damage. Hindi pa kasi evolve yung first ko eh. Hindi pa ganun kasakit. Eh, feeling ko nasa dungeon na ako. Bakit ka nasa dungeon na Kevin? Lamang naman tayo sa gold kasi sa Draven eh. Yeah, lamang na tayo sa gold. Sabi ko sa'yo, 0-3, di ka maniwala. Ewan ko sa inyo, Eric, ang lakas ng ano nyo ha. Ang lakas ng ritual nyo ha. Mga-hype kayo. Lakas ng ritual. Hindi DR na ba? Ilang seconds?
Puro assist pang karma kanina. Ganda ko ng karma ko kanina. Dami ko kasi ganda ng lagon kapag maxing graph. Naka-max graphics ako eh. Uy, gagi, nangyari. Namatay. Sayang. Gagi, may grips. Kaya ba to? Kaya yan, syempre. Oh, god. Yan na nyo. Nice one. Oh shit, may galio. Out position ako, help. Nice one. Lang kill ah. Uy, nice. Nice quadra. Easy. Well played. Magiging support ata ako dito ah. Kaya push ko na lang to. Pinakabaan, di ba di mo din? Bakit? Walang yaka. Kailangan ko yon para makaskill ako. Tama na. Lagi mag-back ka na if I were you. Promise, mag-back ka na if I were you. Kaya ko na to. Speed yung W ko. Gagon dito na yung Draven. Sayang. Back lang ako. Nandito yung Yumi, nasa taas. Nasa taas Yumi. Pwede nyo i-go yan, nasa taas Yumi. Nakamute ata si Molar, tilted na ba? Hindi. Nandito siya, tahimik lang. Focus lang siya. Focus lang si Compare. Saka nakakaya naman kay Body Bear. Puta, hindi na nga ako naka-stream. Mumurahin ko pa kayo. Matay ako. Back muna ako. Nice one. Push nyo na yung mid. Lagay nyo na sa mid yan. Wala pala akong boots. Storm Racer tayo. Anti-heal. Push nyo na yan. Tapos punta kayo sa taas. Dakain yung position nice. Mga di kayang gawin ni Ipol. Oy, grabe naman Insa. Nangangamoy 1-3 na. Oo naman, syempre. Kaso push na rin yung taas, oh. Akit kayo sa taas. Ay, hindi. Ayun na pala eh. Nandito pala. Hago, mamatay yata Pantheon. Pusin mo, Body Bear. Gago, sayang. Wala nang SS eh. Gamit ko na eh. Thank you. Kaso na-shutdown si si Panty. Sino nakakuha? Sino nakakuha? Ang bounty. Si Draven Auto. Ay, hindi. Si Yumi nakakuha. Ay, nice one. Nice respawn. Ganda na respawn ng dun, no? Ano mag-support? All in. Thanks. See, sabi ko sa inyo, Super Saiyan mode na ako, eh. Told you. Gusto ko yung pag nag-tilt ako, mas umayos laro ko, eh. Para kami ni Molar. Ayun, susunod ko. Mag-executioners muna ako. Then, gaganito ako. 0-4 na ba this? Hindi. Anyari, ba't naging 0-3? Wala eh, di tayo nabuhat ni Molar eh. Tinatry na nga namin buhati isa't isa, hindi kinaya eh. Go. Yan, sa likod ako. Kailangan ko ng farm. Ay, ito na kunin ko. Tara, basag-basag Mid na lang ako. Diyos ko, malapit na may nugang kamati, 0-3 mapula na at pwede na ipang spaghetti sauce. Taktik sinabi yan, Moxie. Loko. Hindi yan. O, diba? Patay na naman to. Galing naman Naughty. Yan yung gusto ko sa Naughty. Naughty, baka matamaan mo Nice. Panis. Sarap ng alagang bibe. Baka bibi yan. Bibi. Ikaw na ba ang bibi ko? Bibi ko. Nagawa, ginawasak ko pala Torrent at sa taas. Hindi, kaya lang yan. Sabi ko sa inyo, Super Saiyan mode na ako eh. Told you. I need the coins. Kukunin ko yan. Tas. Kakatapos mo mag-ano. Sure. Uy, gago, may pala dito May bulb. Uy, gago, nag-flash eh. Sayang, sana hinok mo Yung hinok. Sana hinok mo yan. Huli sana natin. Uy, dito na naman si Draven. Out of range. Out of range pa. Sorry. Kala ko abot ng Hindi pala. Molar, masisira buhay mo. Gagong dami nila. Apat sila. Gagi pre, masisira buhay natin. Huwag tayo lumapit dyan. Kunin mo yung prutas, Ay, magdi-DR na pala. Kaya lang.
Back na lang pala muna ako. Yun, may AI na ako. Mukhang mananalo na, OMG ka. Wow, OMG ka na, Erika. Ang cute nag-OMG ka na rin. Kaya gaya kay Ma'am Chiklinta. Agoy, Luis, may bagong mahal na sinot si tita. Wala na, di na din kakalaruin si Luis. Di naman. Hindi, pero ang galing naman, no, ng not. Ang galing niya mag-set. Oh, no, nahuli tayong lahat. Oh, no. Kaya yan. Oh, sige, nag-create ako. Kailangan ko ng matinding front. Akin na kwadra ko! Akin na kwadra ko! Ah! Gago! Nakwadra ko! Sayang yung penta ko. Sayang. Hindi. Bakit hindi umabot penta ko? Sino nakakuha? Sino nakakuha ng penta? Sayang. Sayang. Para panis. Panis ko. Pentakill ba yun? Ba't hindi umabot? Ba't hindi umabot penta ko? Sayang. Penta na sa ano. Okay na yun. Nakakwadra na ako. Penta na kinuha ni Juril. Seryoso ba? Oo, akali na ako. Gago talaga si Juril, oh. Gago! Sira ulo ka talaga, Juril. Ay, sorry. Kinuha pala ni Juril, gagi. Penta ko na sana pala yun. Sa maugali, wala ka skin sa akin, Juril. Hindi mo naman deserve yung pente. Lo! Ang ganda ng kite ko. Gago! Ang ganda ng kite ko dun, eh. Hindi deserve ng penta ko dun. Kinuha ni Akali, tuwa, parang hindi LS. Siyempre, hindi na makakalimutan ko na LS ako. Kasi, yan, nakakwadra na ako. First quadra of the season. First quadra. Tawang-tawa yun si Juril. Sa maugali, inagaw yung penta ko eh. Penta ko na yun eh. Inagaw pa. Kaya nalate ako ngayon, Miss Van eh. Kasi, sana makakambak kalaban. OMG, nakakwadra na ako. Gusto niyo pong makakambak kalaban. Seryoso ba kayo? Hook mo yan. Kung ako sa'yo, Nautilus, mag-hook ka ng isa dyan. Pero mamaya, Ayan lang, back lang ako. Get some items. Dala niya sa mata. Report Juril. I-report ko nga ito after the game. Inagaw penta. Toxicity. Inagaw penta ko. Gagi sinahuli. Gagi, layo na. Wait lang, punta ako dyan. Take 2. Sana makapenta ako ulit. Ay, ito. May galyo. Ang sa galyo. Pwede tayo mag-BR pagkatapos. Wala na siya. Wala na. Tao sa mid. Uy, not na-hook mo puso ni Tita. Panis ka pala, Lois. Magaling mag-set yung yung Nautilus eh. Marunong. Ay, lumagpas yung Parang gusto kong gangsterin to. Pero parang ayoko. Baka may kasama eh. Gangsterin ko to. Parang gusto kong mag-Lord Dominix. Ganda kaya Lord Dominix dito? Huwag may galyo na. Ayoko sa'yo. Si TM talaga yun yung una niyang kill penta. Kill steal pa. Ay, sige. Ikaw na yun. Wala, gumagawin. Akin to. Bye. Uy, dami nyo ah. Ito. Dami nyo ah. Yung dami. Wait lang. Parang delikado ah. Galing talaga ni Patong ang salitang hindi matanggap ni Lois. Kani ka, Alex. Bakit niya ako tinawag? Nahook na pata. Ay, pumasok mo pala. Visit ka, Juril. Galyo sa likod. Woo, legendary. Oh no. Hindi ko siya kaya papatayan. Ano? Tapos na ito pag napatayan. Akin yan. Ay, hindi ko nakuha. Tapos na. Okay, tapos na pala. Paano ba yan? Alagang bibi. Ikaw na nga ang bibi ko. Bibi ko. Si Shahid, wala pang tiwala sa akin. Gago! Wala pang tiwala sa akin si Shahid eh. Nagkakaisa ka? Siyempre, kakaisa ako. Hindi ko lang secret weapon ko to. Hindi ko lang nilalabas. Diba? Yo estoy pa' tapatito, te me quita. Ya
Wala si Shahid. Nice one. Okay, 1-3. Tapos nakakwadra pa ako. Sarap! Ang sarap. Panis. Oh, better than 96.25% of Kaiso. ADC era. Sarap. Screenshot ko. Ay! Naglagay yung mic ko. Screenshot ko to. Si Juril, pangit. Inagaw penta ko. Juril, pangit mo. Wala ka skin sa akin. Inagaw mo penta ko. Tara, game. Anong wow? Inagaw mo penta ko eh. Penta ko na yun. We start. Si TM kasi nag-practice mag-mib sa live fan niya. Sabi niya, no? Ni Shahid. Ay, shoutout sa Lorenzo Jr. Merlino. Welcome sa stream. Tawag ka pala sa Pato, Lois. Kaya pa to, Pato. Ang kakalat nyo. Ay, shoutout sa Lorenzo Jr. Merlino. Ba't 0-3 ka, idol? Na, ano eh, kasama na si TM kaya na 0-3 tayo. Char. Joke lang. Joke lang. Mas malakas sa akin si Boss Lois, guys. Naku, hambog. Hambog pa nga to si Pato. Nabuhat ako. Hello, Raf. Uy, galing mo mag-Pantheon, Raf, ha? Amazing. Galing. Good job. Tara, kaysa tayo ulit, ginaganahan ako. Pakitaan ko pa to 360 miss you ka na ult sa Bromay. Grabe naman yun. Wala lang si Shahid, panalo na. Caitlyn nga. Ano, wala si Shahid, panalo na. Ay, narinig mo yung Shahid. Trash talk ko na ito yung team ko kasi hindi ko payag yun. Hindi ko payag. Nag-roll lang PvP si Lois pagbalik dog show kay Geto. Lois trick. Hindi, wala sa laro yung Caitlyn ko ata ngayon eh. Nasa Kaysa ata. Kakaisa lang ako ngayon. Nasa Kaysa laro ako. Are you the hunter? Ayun, Geto to. Nag-PvP kami ni Evan Experiment. Amumusap din na dog show ako. Alay, ganyan nga may ngayon, Lois. Wala ka pala siya, vendor ka pala eh. Ang bigat kasi ni TM, pre, nagpa-practice kasi. Ayaw nga, kanina pa nagpa-practice, no? Kaya Eagles tayo kanina pa eh. Kaya Lois trick. Nakita pa to rin, kapag may notice. Ay, gagi kata. Sa Morgana, mahirapan ako dito ah. Ay, hindi yan. Wits end lang pala ako dyan. Wits end lang pala ako. Wits end, tapos mag-ano ako, mortal ulit. Kasi may Aatrox. Ay, ang dami pala nilang AP. Wits end nga talaga ako dito. Wala ka pala, Lois eh. Shahid Pabili Balot. Noon may good job pag ako kasama carrying to panlulumo real quick. Alo, sorry no. Sorry no, Eric. Bawi ako sa'yo. Pato is the key. Hi, mama. Yun, win na. Yes! Ikaw talaga lucky charm ko, ma'am. Kung ako di ako papayag na ganyan, pinagpalit sa Pato. Nag-aaway. Tumagawa pa ng away. Ano na? Ay, ang lambot nga nila, no? Aatrox lang yun, no? Kasi ang dami nila sisi. Mag-ano ka dito? Ano ba yun yung pang-paano? Yung pampapigil sa kata na soup item? Ano ba tawag doon? Pulser. Ha? Anong tawag doon? Pulser. Ayun, repulsor pala. Manifesting ako na good luck mo. Tama ka dyan. Tarantado talaga yan si Pato kung ako yan lost trick ka. What the Selo si Ma'am si Lois. Iba nagsusop sa akin. Oo, yun si Lois. Huwag na lang talaga. Di ako papayag pagpapalit kay Pato. Oh. Lalaro lang ako dito. Yung lalaro na si Pato dito. Ay, naka-quadra ako for the season. First quadra for the season. TikTok yun sa akin. Ay, hello! Kyle Philip! Thank you for being anniversary follower. Welcome sa stream. Kung ako yun, di ako lalaban. Wala eh. Magaling talaga eh. Oh. Anong kailangan kong gawin? Sad boy moments. Tara, game. Sino EDC kalaban?
Naku, S pala. Mahirap S na kalaban eh. But let's see. Pupok lang ako nito. Stay safe lang ako. LS na ba lahat? Oo, ako. Yun, 1-3. Ba't nawala to time molar? Hindi, nandito siya. Focus lang sa game. Tahimik lang siya. Dito pa siya, dito pa siya. Focus lang si tropa. Gusto na manalo. Babawiin namin yung 1-3 namin. Oo, si Shai daw talaga yung ano eh, yung malas daw. Ako siya, hindi ako papayag gaganunin ka lang. Ikaw daw malas, payag ganun. Huwag pala malas eh. Complete wave. Inuubos ko kasi mentality kinigeto kaya dinadag siya. What inuubos? What do you mean? Oy, nice first blood. Well played. Thanks. I-save mo na lang yan sa canon. Ako sa i-save mo na lang yan sa canon. Perfect ano ah. Perfect CS. Ay, hindi. Ay, oh, perfect CS. Pasabi kay Raf giveaway na. Hoy, hindi. Anong giveaway na? What do you mean? Lungkot siguro araw ni Lois. Tala sa RG, tala pa sa puso ni Bunny. Sad boy moments. Pislay muna natin. And bukan tamaan. Sayang. O yan o, hit mo to. Hit mo yan pa to. Dali, hit mo. Kaya may hit yan. Ayun o, hit mo to. Bakit? Yan, hit mo, hit mo. Yan. Thanks. Wait lang. Nice. Perfect CS tayo. Ooh, nice. Babush. Bakit babush? Ayaw mo na ayaw mo na akong kalaro. Lois. Pinagpalit sa pato, iyak. Mga bully talaga kayo, no? Nanahimik yung tao, binubuli niyo. Yan. Wow, balik to sa FB. Wala akong mod badge, pero nakakaban ako. Sino binan mo? Sino binan mo, Mami Katya? Sino? Ay, wala na. Sino binan mo? Pero ba't wala kang mod badge? Weird naman. Ayusin ko nga yung settings nyo. Dapat may mod badge kayo kasi si Ma'am Chiclin may mod badge siya eh. So, ang weird kung bakit wala ka. Unless, mag-update ka ng FB mo. Baka hindi updated FB app mo kaya ganyan. Feeling ko lang. Ouch. Sige, kunin mo yung yung cannon. Kunin mong cannon. Get that cannon. Get it. Kunin mo na. Nice. Well played. Oh! Nag-SS na yung S. Wala nang SS. Uy, sayang. Sayang. That's okay. Okay, back mo na ako, item. Tayo na, BF sword. Get muted. Bawin ko si Bunny gamit ang mumusok. Nako, mas lalo hindi kita kakalaruin, Loy. Sige, subukan mo. Tinatanggalan ko talaga sila. Ay, salba! Maldita ka talaga. Baka nga talaga. Oh, baka hindi updated yung app mo kaya ganyan. Try mo lang. Try mo. Medyo tahimik na ako, guys. May natutulog na. Si kapatid. Tulog na. Sige. Sige, kunin mo na. Nice. Okay, back lang ako. May BF sword na ako. Anuin mo yung Ezreal? Baka may kasama yan, no? May kasama yan. Ay, hindi. Mag-isa lang pala, oh. Ayun, oh. Pumasok siya, no? Ay, sayang. Wag na. Okay na yun. Back lang ako for item. Bakit Katarina? Ege. Tulog na kapatid mo, hipag. Oy, anong hipag? Oy, Jovin. Shoutout sa'yo, Jovin. Welcome back. Tulog na. Puyat kasi. Nagsisimbang gabi kasi kami, guys. Ano naman, Lois? Bakit? Lakas ulan. Rinig mo, umulan. Objective na. Tahimik lahat ng tao. Focus na focus. Try natin makapenta this time. Pwede na ako kumuha ng pang Storm Racer. Bak lang ako kabuts. Ganun ba hipag? Sige.
Grabe ka na. On na naman ka po. Talaga ba? Alam sa stream. Nautilus ako next game. Naku po, Luis. Nagsisimba kami. Ngayon? Nagsisimba kayo ngayon? Late na. Hindi kayo nagsisimba yung madaling araw? Medyo pangit pwesto natin, ah. I don't know about you, pero mukhang pangit pwesto natin. Sige, bye time lang. Sige, bye time. Nandito rin yung Aatrox, eh. Makahook lang talaga tong ano natin. Nag-start na sila, oh. Ay, hindi pala. Hindi. Actually, nag-start na sila, Ro. Ayan na. Pasukin nyo na. Nice one, panis. Still dead. Uy, gagi. Ayun lang. Ay, shit. Mali pwesto ko. At pala, hindi na ako pumasok dun. Kuha naman na DR pala. Ay. Mali. Ayan, first turret. Okay na yan. Huwag kasama ako next. Kung ayoko, pag nakapenta ka, magti-tiktok si Clint. TikTok mo, ulo ko. Sarap pagpuyat nila kasulan na yung mga gana tapos ng stream. Di pwede. Nag-ano kasi ako eh. Nagsimang gabi. Hindi pwede magpuyat eh. Rinig yung ulan, no? Rinig. Lakas nga eh. Wait lang, Pato. Nandito na ako, Pato. Sige, kaya nyo na yung RH. Kuha naman yung DR eh. Namang sagot bigla yung S. Wala nang SS yung S. Wala na rin bind. Nice one, well played. Kaso. Uy, sayang, mali yung naano mo. Yung S sana. Ouch. Nice one. Wag na. Nalanganin. Sayang. Kung yung S yung na-SSan mo, huli na natin. Wait lang. Nice one. Kuha na natin. Kuha prutas dito. Ay, kuha natin scuttle. Not. Kuha natin scuttle or baka na? Baka na. Kunin ka na lang kung scuttle. Condition na tayo. Pag ikaw pinapenta ko next year, talbog yan si Pato. Hindi pa nga ako siya nga, napakodra ako. Ano yan? Akala mo to lang tulog na kapatid, hindi mo alam yung magbe-bebe time pa kami. Hoy! Kalat ka talaga, Joven. So, kalat ah. Ano na? Makalas game ko na pala to? Nandinig na pala. Naga ko pa bukas. Ay, mamaya pala. Bukas na. Nice one. Well played. Uy, sayang. Mag-back ka na pa, firework. Okay. Salamat sa paglapag ng RH. Rakan ako sa kalawakan. Narakan ka ba? Uy, nice. Pinasok ko. Well played. Panis. Nice one. Ganda nun. Sige. Well played. Ganda. Nagtimpla ng kape niya. Sino? Yung kapatid ko. Nasa taas na ng double deck. Tulog na eh. Hello mo ako. Virgil, pinaligaw ko sa kapatid. Hindi ko alam. Alam. Lakas ng ulan sa Pinas ala kasi dito ako sa Japan. Wow! Nasa Japan! Nabangin dito sa Japan. Teka, Wits End pala tayo. Puro AP sila eh. Wits End tayo. Mag-apply sana ako loko. Hindi pa tapos pag-aaral yun. Tapos mo siya pag-aaral. Ganda ng set. Ganda nga satisfying. Ganda nung set. Alam mo gusto mong gamitin ko Ninang Bani, patalbugin ko yun si Pato. Ayusin, hindi naman nasa gamit na champ eh. Yung ayusin mo yung mga set, ganun. Ayusin mo. Ha? Ha? Ano yun? Ano to? Hindi gagi, iba yung yung aso ko yun. Gagi, mapupush na pala yung natin. Ayaw lang, ito na pala. Yung mid hindi pa napupush. Ano ba naman yung molar? Jar. Sorry Chat lang. Yung aso kasi, yung aso. Yung aso kasi yung kukulit.
Gakagata kasi lagi sila. Eh, hinihingal yung isa. Mataba kasi yung isang aso ko eh. Eh, bawal hingalin kasi yun. Uy, hindi. Yung aso, baliw. Ikaw, bawal ka hingalin. Ano yung sabihin nun, Mola? Ano yung sabihin nun? Rich na pala. Dito na sa taas, dito. Ayan. Wala pala tong Aatrox eh. Uy, may kata. Tapos natin to. Setan nyo yun, no? Wait lang. Parang ayoko Wait lang. Ayun na, okay na. Bakit si Bunny kasi simus yung mga alaga na pabayaan na? Uy, hindi kakain lang ng mga yun. Kakain lang ng mga yun kanina. Ito. Joke lang. Ay, gago, nahuli ako. Ay, nahuli ako. Shit. Nahuli ako. Ay, wala pala yung yung support ko. Hindi ko katabi. Alam ko kasama ko yung support ko. Ay, low na ako tol. Hindi na ako bukakaso. Ay, nandiyan na pala kayo. Hindi ko nakita. Ayun lang. Huli kami. Time to throw. Time to throw. Uy, hello! Uy, Claudio! Happy birthday pala sa'yo. Welcome sa stream, Claudio. Mr. Q. Claudio. RH pala. Shibal. Kaya ba? Uy, nice one. Siyempre, kaya. Ano klaseng tanong yan? Siyempre, kaya. Uy, gagi. Ubus pala kayo? Oh, no. Naubos kayo? Wait lang. May nagtipi sa taas, oh. Sige, nandito ako. Wait lang. Kaso wala na. Nag-back na ata sila, eh. Nag-back na ata. Ay, nahuli niyan, oh. Wow! Loko. Nag-stasi, sayang. Executed ko na sana yung yung Lilia dun. Sayang. Go, Mima. I'm trying. Ito, pupush na natin. Kaso may kata. Initipihan mo ako. Huli ka. Defensive boots is greater than offensive boots. Ano yung sabihin nun? What? Ano yun? What if Mercury threads ka, Befa, mas tenacity mo? Pwede rin. Kasi gusto ko rin kasi lifesteal pag ADC ako eh. Pero pwede. Pwede. Ay, blue buff pala. Nakanya. Yan. Wala wits in. Wits in. Tapos actually dapat na mag Mercury threads na lang tayo, no? Mercury threads na tayo. Walang Mercury threads. Tas man. Ay. Yung red buff pala. Akin to Mas mabilis ka makatakas sa snare ng work if ever. Yes. Nagana na nga ako Hindi, pero naka-hunters. Alam ko naka-titan ako dito kay Kaisa ngayon eh. Naka-titan ako. Hindi pa tayo mag-baron. Kaya naman natin mag-baron eh. Hindi. Kaya natin may mag-resto sa Fiora. Sige. Ayun bababa ata yung Israel pati Morgana. Bababa Israel pati Morgana. Go natin. Tara, go na natin. Tara, go natin. Ayun, tatlo sila actually. Ayun, yung Lily nasa baba. Yung Lily nasa baba. Alam. Yung Lily nasa baba. Oo. Kaya ata to. Maybe not. Pero ewan ko. Kata Smite na. Nice one. Back na. Ay. Okay. Okay, well played. Ayun yung S. Shit. Putang ina, pigilan pa ako. Patayan. Well played. Nice. 3-2. Nakikaisa ang laro. Mas malaki impact threads at steel plate caps compared sa mga offensive boots. Talaga? Pwede pa gumamit ng steel plate cap sa ADC? Never ko pa nagamit yung sa ADC. Uy, nice! Tapos na pala. Nice. Yo estoy pa' tapatito.
Nice. Nice. 2-3 pa nga. Let's go. At least nabawi na. Anyway. 3-3 natin. Hindi. Mag-end-stream na ako. mag-end-stream? Oo, Okay. maaga pa ako mamaya eh. Yeah. Salamat sa game. Ako tayo mga lars. Susunod ulit. Thank you. Bye. Ay, at least nabawi. Dali lang bawiin yung isang marka eh. Open na ako. Di, mag-end-stream na ako. Gagi. Mapahinga na ako. Aga pa ako bukas eh. Anyway, thank you guys sa manood. And abangan nyo na lang yung post pa Christmas event natin sa December 23, 6 p.m. So, I'll see you guys na lang tomorrow ulit. And good night. Bunny B, signing out.